Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda, mga minamahal. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Radal Medadi and time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, praise the Lord, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved preacher, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ngayon po, mga minamahal, ay ating pong Friday, Thursday, overnight worship, mga minamahal. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat tayo muli, mga minamahal, ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa lugar na ito, mga minamahal. Amen. Upang ating siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Tayo po ay aawit ng mga langit na awitin. Ating pupurihin ang ating pong pinakamamalapang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas, ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen. Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, amen, dito tayo kumukuha ng lakas, mga minamahal. Amen. Kapag tayo nagpupuri, mga minamahal, may kapangyarihan po, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan. Kung tayo po may mga problema, may mga suliranin, tayo dumaranas ng mga matitinding pagsubok, mga minamahal, amen, isa lamang po ang dapat gawin ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Ang purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tulad ng isang puno, mga minamahal, amen, kapag hinampas ng hangin, nagkakandalaglagan, mga minamahal, yung mga dahon, tuyong dahon, yung mga tuyong sanga, mga minamahal, amen. Yung po yung mga nagkakandalaglagan, yan po yung mga kumakatawan, mga minamahal, amen, sumisimbolo sa ating po mga problema, sa ating po mga suliranin, sa ating mga karamdaman, amen, sa mga pagsubok na ating pong pinagdaraanan. Kung tayo magpupuri sa ating pong dakilang Diyos, mga minamahal, tulad ng isang puro na nalalaglag yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, amen, kapag hinampas ng hangin, ganun din po, mga minamahal, kapag tayo nagpupuri sa ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga problema, suliranin, mga karamdaman, inaalis po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't napaghalaga, mga minamahal, na tayo po'y maaga lagi sa ating pong pananambahan. Huwag po natin paghintayin, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Di bali nang tayo maghintay, mga minamahal, huwag lamang po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At lagi po tayong dadalo, mga minamahal, amen, bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon, mga minamahal, amen, sapagkat nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Tayo po ay maghanda na ating pong ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo. Sama-sama po tayo manalangin, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat muli, malapang Isus, sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami malalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Patuloy mo kami binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katuluhanan.
Kaming lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Kahabagan mo po kami, umalapangis kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong beloved Pastor Will Israel Almeida. Patuloy mo pong pagkaluban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapang Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga testimony leader, malapang Jesus, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Jesus, Pioneers Generation Choir. Sa aming pagbibigay namin kasampung bagit ang dugo, malapang Jesus, patuloy mo po kaming turuan, patuloy mo kaming tulungan makasunod sa iyong banal na kalooban, malapang Jesus. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita, na dadalhin na aming pinagbalang mga aral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila malapang para tingin mo man ang malahati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po yung kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Kahabagan mo po kaming lahat, malapang Jesus. Hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po ay umawit, mga minamahal. Bago po tayo umawit ng mga joyful song, isa pang munang malumanay na awitin para po sa ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. Praise the Lord. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin.
ay hindi mawawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Every day with you is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Oh, every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Oh, every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those are clouds darkening in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those are clouds darkening the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. I can count on Him count on till the very end. Those storm clouds darkening the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya
siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya, ng buong puso, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up and to thy name. I lift my hands up and to thy name. My lips shall praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up and to thy name. I live for that is Jesus, day after day. I live for that is Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, up. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay langit litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap pa, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan mo? Nang si Kristo'y aking nanapuan, lahat ng hirap ay napalam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat
iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalason. Unang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. O di tiyan ang nilalakaran. Hirapan, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan mo? Unang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay kong dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Raise your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. Lay your hands, mighty Lord, on the range. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain made the sea. From the sea poured the cloud to give us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the cloud, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the race. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raise up the
from the sea on the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You wanna be great in God's kingdom. Learn to be a servant of God. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant of God. Learn to be a servant of God. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant of God. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant of God. Learn to be a servant of God. Learn to be a servant of God. Oh, unto thee, O Lord, do I lift up my soul. Live up my And to thee, O Lord, do I lift up my soul. Oh my God, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Yeah, let none that way, only be ashamed. Yeah, let none that way, only be ashamed. Oh my God, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me thy way, thy way so Lord. Teach me thy path, thy path so Lord. Oh my God, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Thou promised glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in the manger, to His song is a stranger. A man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God
waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. Loving you, Lord. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and losing my world when I was feeling wild. You stopped the speeding, give me a beginning from a solid ground. No life was a purpose, life was a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited so long, God, I saw I was wrong in not loving you. Loving you, Lord. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Even to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Oh, unto thee will I pray. My voice shall now hear in the morning. My name is Lord in the morning. Will I direct my prayer and to thee it will look on. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Oh, unto thee will I pray. My voice shall I hear in the morning. My name is Lord in the morning. Will I direct my prayer and to thee look on. And I counted on my blessing, and I named them one by one. So many things that I just can't count him all. How he saved my soul and he made me whole and made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's big gold. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than God or thee can tell. And when the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend who would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than it did the day before. Lift me up when I'm down, that's the only he gets you. Thank you so much, Daddy Jesus. I love you more today than I did yesterday. Love him so much more than time only can tell. And when the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. When I count
yesterday. Love you so much more than only can tell. And with the thought of it's you there, I just got to say I love you more today than I did yesterday. I love you more today Than I did yesterday. Love you so much more than I only can tell. And when the thought of it's you there, I just got to say I love you more today than I did yesterday. If you ask about my fortune And would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell that story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at his feet, maybe I will not be able to say much to keep the speech, but that was one thing that I surely will be. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him goes stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be his glorious name forever. And let the whole earth be filled with his glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Amen. Hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be his glorious name forever. Let the whole earth be filled with his glory. Amen, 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 and amen. All the way is the Lord, and his greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of his holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sight of the Lord, and the city of a great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, and the city of a great King. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti
ko. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, at kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo, ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala sa'yo'y maihahambing. Awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ay ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo, ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y ay dadakilain, wala na sa'yo'y maihahambing. Ang awit ko iyong iging. O langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo sumasamba. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo sumasamba. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay binagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamdaman ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka habang ako'y nabubuhay, palilikuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos.
of the Lord is great and mighty, great and mighty indeed. Greater is He that is in thee than he that is in the world. I am more than a conqueror by the power of His word. Of His word, the Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty, great and mighty is He. In the name of Jesus, for I can do anything by the power of His Spirit. Through the one who witnessed me, is better than me. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty, great and mighty is He. Papuri awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting mga langit, sabay-sabay na humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, men, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awitin mga langit, sabay-sabay na humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with songs, you give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with songs, you give me reason to rejoice, rejoice. May kalap, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ba, lungkot ay naglalaho. May awit, may saya, na pagpupulit
handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirapan, luso ay naglalaho. May awit, may sayaw, sa pagbubuhay para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Kahit naman ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas, amen, hallelujah, ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. O kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpagpala,
pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpapalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpapalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. We're together again, praising the Lord. Amen. Hallelujah. We're together again In one accord, something good is going to happen. Something good is in store. We're together again. Hallelujah. Just praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, just praising the Lord. For the Lord is a tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In the deep old tower, He will crush the power and bring the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a deep eagle tower, He will crush the power and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Come on and shout from the mountains down, hallelujah, proclaiming that the city is free.
on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. At any time, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming that the city is free. Sing everywhere you go, tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels low and low, and they proclaim the sound of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to somewhere there with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming of the city is free. See it everywhere you go, tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come singing and shouting, there's no doubt about it. Jesus is on his way. Tell all your neighbors and tell all your friends he could come just any day. See and share it, it's time to proclaim you the word that needs to know. We've got to advertise it, have decided that everything's ready to go. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming that the city is free. Sing it everywhere you go, tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and if you see what's around, the sound that came from the upper room, where the Holy Ghost be all around, and it sounded just the world of mighty wind, and it fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost, we got blowing again, the wind is blowing again. The wind is blowing again, but just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So with the Lord is going to the word today, as the prophet Joel said will do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and it's just with you. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You keep promises, diamonds from there. I have a new heart, yes, my friend. I used to shame him, but now I proclaim him. I know that story. Yes, I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praise. Every song I sing,
glory to my King. How does he know it? How can that be? Miracle power transforming me. People must know it. Oh, how can I show it? I tell my story. Yes, I will. I will give him glory. Give him glory. I will give him praise. Give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. Give him glory. I will give him praise. Give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give him glory. Glory. I will give him praise. Praise. I will shine the light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. Hallelujah. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you went out before me. I'm glad you looked down and you used me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to him on my mind. I give it to him on my soul. I wanna use this body for the Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you looked down before me. I'm glad you looked down and you choose me. I'm chosen to work in the vineyard, oh Lord. And now I give to him all my mind. I give to him all my soul. I wanna use this body for the Lord one more time. Hallelujah. Glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is he that hath made us, and we are not ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. And serve into his gates with thanksgiving, and into his courts with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth good and true, and true into all generations. Hallelujah, glory, hallelujah.
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, he land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is he that hath made us, and we are not ourselves. We are his people and his people his pasture. And do it to his gates with thanksgiving, and into his court with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth to the Yahweh, and to be all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, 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 hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my joy now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Hallelujah! Got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen, hallelujah. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Amen, hallelujah. Tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kalbaryo, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Hallelujah! Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambol, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Hallelujah! Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Hallelujah! Hallelujah! Ang Diyos ay purihin. Kagawa natin ang lahat, alang-alay sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa,
di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Ipalagpak natin ang ating mga kamay, bumawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalagpak natin ang ating mga kamay, bumawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, sa Diyos na hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, sa Diyos na hari ng mga bansa. Talakpak natin ang ating mga kamay, bumawit sa Diyos na may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, amen, hallelujah. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos na hari, sa Diyos na hari ng mga bansa. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ay yung lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, and hallelujah, to glorify His name. We come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah. He said,
coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. Joy, joy, joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. I got the love of Jesus in my heart, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Amen. Down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to say, well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Oh, we rejoice. Oh, we rejoice. Amen. Hallelujah. You children of the Lord. Oh, we rejoice. We rejoice. Oh, we rejoice. You children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands. You children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. You children of the Lord. God, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. You children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. You children of the Lord. Amen. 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 You children of the Lord. Amen. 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 You children of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. Hallelujah! In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, He is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse, every line, I am trusting in the word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord
rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will enter his gate with thanksgiving in my heart. I will enter his court with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice with thanksgiving in my heart. I will enter his gate with thanksgiving in my heart. I will enter his court with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. Made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel him all over me. I can feel him in my head. I can feel him in my mind. I can feel him in my heart. I can feel him all over me. God's not dead. He is alive. Amen. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel him all over me. I can feel him in my head. I can feel him in my mind. I can feel him in my heart. I can feel him all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay, amen? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh Lord, Lord, makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me thanks for joy. It's such a wondrous thing. I know my Jesus Christ. He's the King of Kings and that's the Son of God. Believing in his word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, Lord, Lord. Make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord. Make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's that Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is pumping
bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, now it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire, God is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. My God, keeping me alive. He said, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Now it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Now it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me. Now it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy, hallelujah. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga joyful songs. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At patuloy po tayong magpupuri mga minamahal. Amen. At habang naghahanda po ang ating pong beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muli ay sama-sama manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan mga minamahal, at tayo humingi ng patnubay at gabay sa ating dakilang Diyos na tayo samahan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kaming lahat po, malapang Jesus, hallelujah, ay nagkakaisa, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, malapang Jesus, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa aming po mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po na maluwalhati, malapang Jesus. Lagisan mo po ang bawat papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo. Maging hallelujah
Gawing daluyan po, halo na yung pagpapala ang manguna po sa amin sa mga papuring awitin, malapay Jesus. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na pa Jesu Kristo. Sa unang dalangin na aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong ipinagkakalob mga minamahal ang buong pagkakataon. Ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved Alwin. Praise God, tayo magpatuloy sa ating pagpupuri sa ating pinakaluhin. Praise God, gawin po nating panalangin, maminumhal ang bawat awitin natin sa ating pinakaluhin. Praise God, hallelujah. Pag madama po natin ang matamis sa presensya ng ating pinakaluhin. Praise God, muro sa mga yung patuloy. Praise God, hallelujah. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Paawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag kunan ng laging dadarama ko, kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, nabilang kung saan ang tungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, natilam kung saan ang tungo. Naglalaro sa akin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong.
Di ko na malaman kung ano ang gagawin. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang pansamantala, isagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam saan ang tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin ba ako, na di alam kung saan ang tungo. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagpagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiniling sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig.
Anak sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Lord, hallelujah. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y naghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Ba't di mo magbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Ibalag ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang napasigla sa kalungkutan. Karami ka sa tuwina, sa tuwing ako may pagsubok at nalulupa. Oh Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mo tapat, wagas at dalisan, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kubas, hawa mong pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, kay palad ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan. Karami ka sa tuwina, sa tuwing ako'y may pagsubok at naluluba. Oh Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay.
Pag-ibig mo'y tapat, wagas at dalisan. Sa akin lagi mo pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan ay hinibig. Ito'y pinatunayan mo sa Diyos ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang lubas, hawa mong pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan ay hinibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang luwas, hawa ang pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa iyo lagi. Pagsamba, mananatili at sa iyo luluwalhati. Sa bawat oras at sandali ay susunod sa iyo lagi. Salita mo mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyong Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Hinahangad maging ang buhay sa iyong Panginoon, upang bawat sandali ay maging itong panahon. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa iyo lagi. Pagsamba, mananatili at sa iyo'y luluwalhati. Sa bawat oras at sandali ay susunod sa iyo lagi. Salita mo'y mananatili sa puso ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyong Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Hinahangad maging ang buhay sa iyong Panginoon.
ko? Bakit dinadala sa puwis ng hinuhulog, dinadalisa upang tumibay, maging tunay, lumaki sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay aking Lord, dinalikuran, ngunit ako'y binabalikan. O bakit pinili mo ako, iyong malimitan at lalabing sa pagniling ko? Nagkukulang, nagkakamali, bakit ako siya pinili mo? O Panginoon, o bakit may pagsubok? Bakit dinaranas, Lord, hallelujah, sa puso? Hinuhubog, dinadalisa upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking Lord, hallelujah, dinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ko, iyong malimit na lalamig sa pagdiling ko? Nagkukulang, nagkakamali, bakit ako siya pinili mo? Bakit pinili mo ako, iyong malimitan namin sa pagdiling ko? Nagkukulang, nagkakamali, bakit ako siya pinili mo? Alam mo, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagmamahal, upang ako'y hindi maagang nag-aawa. Alam mo, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagpapatay, upang ako'y maagang nag-aawa. At kung dumarating ang aking anak, ikaw, Jesus, ikaw ang
saan kapag ako'y naluluto. Di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadagdag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanan, kailangan ka, Lord, hallelujah. Ikaw at ngayon, muli akong nagbabalik. Nandayan ka kahit anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging lahat. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. At kung dumarating ang aking anak, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y naluluto, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadagdag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y dinamikulan. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay ko kaibigan. Kahit ako'y nag-isa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadagdag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay ko kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ikaw, Jesus. Hindi ang tagumpay, mayaman sa buhay. Hindi ang katanyagan ang aking inaasahan. Hindi ang biyayasnuhan o ang pagpapapala. Hindi lahat ito pagka Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay. Hindi ang katanyagan ang aking inaasahan. Hindi ang biyaya o ang pagpapala. Hindi lahat ito pagka Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Isluhan. Mahal kita. Sa buhay ko ito,
sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Hindi ang karunungan o ang kaalaman, hindi ang kalangitan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya, yes, Lord, hallelujah, o ang pagpapala. Hindi lahat ito bangkat iso. Ikaw ang mahal ko, Lord, hallelujah, hallelujah. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita, Lord, sa buhay ko. Sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaan lamang. Asahan mo may hanap tulad sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay iralin natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo sa kanan? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, sa kakapalamang tatawag kay Jesus. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Yes, Lord, hallelujah. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lamang.
Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa is Lord, si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y mapapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Minsan ay dumarating ng mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mo wala ng pag-asa, kaibigan. Gusto lang ang mga pagsubok sa'yo dumaan lamang. Asahan mo may handang tulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon, pagkat wala ng pagsubok daridanas mo na hindi pa inalas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sa'yo, pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa sa'yo nung magpagkatatag, huwag matingnan. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpagkatatag, huwag matingnan. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Habang alam natin nasa Diyos na ang ating gawa ay mayroon
kabuluhan. Kaya alam namin nasa Diyos na ang ating gawa ay mayroon kabuluhan. Magpagkatata, huwag matinna, laging sumasikat sa gawain ng Diyos. Magpagkatata, huwag matinna, laging sumasikat sa gawain ng Diyos. Laging sumasikat sa gawain ng Diyos. Laging sumasikat sa gawain ng Diyos. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niyang laging ipapamasiyo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang nagkalap na sa ating paligid, pangamba'y dumadali sa puso, ito siyang tabi. Ngunit di ka dapat managot kung ito may mangyayari. But hallelujah, ito ay tanda ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin ang para sa'yo. Ika'y magtiwala ng puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay tungo? Lakas mo ay nasa kariliman. Nagdiriyan ang nilalalaman. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan? Na si Kristo'y aking nalalaman. Lahat ng hinapan, buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, iyan ko ako'y ligtas. Ang buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Ang ibig niya laging namamalas. Na si
tagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dahil binago na. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking nararamdaman. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dahil binago na. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, o palakasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan kapag ikaw ang langit hakbang. O Jesus, langit sa iyong hilahin mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I want. Let me walk close to Thee. Just a closer walk with Thee. The ground of Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, my Lord, let it be. Through this world of noise and stand, if I put a Lord, who cares? Who would be my pulling share? And none but Thee, dear Lord, none but Thee. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, as the prophet said, who would be hallelujah. All over the world, there was a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, that Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said, who would be hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said, it would be hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I do, I truly know that I've been born again. I surely know that Jesus lives free. There are some things that I don't know, and those are things that I claim.
the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. Here's Jesus, sadyang ay labi mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsasamo ko, oh Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y makalagin. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit mo para sa iyo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Sadyang ay labi mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. O kay sarap awiting makalagi, puso ko'y huminta sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbumunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalagi, oh, ibang likayang siho'y katid, na hindi kayang lumasan. Anumang awiting magsalita, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso ko'y iinda sa luwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalagi, oh, ibang likayang siho'y hindi, na hindi kaya lumasan. Anumang awiting magsalutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masilan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. O di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo, ako'y patuloy na magdilikod sa Kanya, at kailan may di ako pangangamba. Kabiguhan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilikod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba.
sa bagay aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko matutupad, at walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggan kasiyahan dun sa kalangitan at di sa pangarap lang. Laban, sabihin man nila ako'y isang panariko, at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man mahadlang. Ito'y Kanyang ibinigay, Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko, pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy naglilingkod sa Kanya, kailan may di ako mangangamba. At aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y natutupad, walang sino man mahadlang. Ako'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan kung sa kalangitan at sa pangarap lang. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before.
hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat sa ating dakilang Diyos, tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa natin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat sa ating dakilang Diyos na muli na tayong muli ay nandito mga minamahal na talagang taglay natin ang kalakasan at kalusugan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos na talagang alam natin na bawat isa sa atin ay nandyan ang ating kapaguran maghapon, ang mga ibang kapatiran talagang pumasok sila mga minamahal at ngunit tayong lahat ay nandito na talagang taglay ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, at welcome pong muli sa ating overnight worship mga minamahal na sa ating pagdalo mga minamahal talagang nandyan ang ating sacrifice mga minamahal na sabi nga worship with sacrifice dahil andyan ang dito sa ating puso ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang Ibanghilista, beloved Pastor Wilvis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa kanilang mga apo at manugang at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at sa ating beloved bisita ngayon. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord, hallelujah, at maging sa ating mga live webcast viewers saan man kayo dako ng ating bansa, Luzon, Visayas, Mindanao at maging sa iba yung dagat at talagang ang ating mga beloved brethren na talagang kahit na nasa iba yung dagat, nandyan sila na nakasubaybay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at sa inyong lahat, mga minamahal, beloved brethren, welcome po muli sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Pagpalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at higit sa lahat, isang mapagpalang gabi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay dadako mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang maaring o ang mga iba ay talagang nandyan na talagang sila ay napagod, maaring kaya't sila ay wala ngayon dahil maaring nandyan na sila ay nagpahinga. Ngunit kung ating maalala ang sinabi ng ating assistant pastor Lina C. Almeida na yung ating pahinga ay doon na sa langit. Ngunit habang tayo mga minamahal ay naghihintay sa muling pagbabalik ng ating dakilang Diyos, talagang tuloy-tuloy tayo mga minamahal na talagang magpuri, dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng 1
1 Timothy chapter 2 verse 1. I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Una-una nga sa lahat ng mga bagay ay iniaaral ko na manaing, manalangin, mamamagitan at magpasalamat na patungkol sa lahat ng mga tao. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at purihin ang ating dakilang Diyos dahil talagang tayo ay talagang pinagpala mga minamahal dahil talagang nandyan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos at a blessed, happy 23rd victorious Talipaw Peace Mission Anniversary. Amen! At alam ko na talagang ang bawat isa ay talagang excited na makasama, makadalo sa pagdiriwang ng victorious Talipaw Peace Mission Anniversary na kung saan mga minamahal na talagang yung ginawa, yung nangyari doon sa Talipaw mga minamahal na ang dakilang himala, buong mundo nakita ang himala at talagang nagkaligtas ang lahat ng mga hostages, mga minamahal at ang lahat ng 12 prayer warriors sa pangunguna ng ating ginagalang na ibanghilista, silang lahat ay nakauwi ng buhay mga minamahal. Yan ang mga minamahal ay talagang himala at pagpapala ng ating dakilang Diyos na talagang every year yan ay ating ipinagdiriwang. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang ating mga beloved brethren ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pinaghahanda po ang first 5 sa ating beloved sisters. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Norma Benluan, beloved sister Irene Serban, beloved sister Hasmin de Guzman, beloved sister Nida Bakuyag, and beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga beloved brothers, first 5, sa ating mga beloved brothers, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, atin pinaghahanda ang ating beloved brother Ray Valdez, beloved brother June Sabangan, beloved brother Romeo Cancelian, and beloved brother Pedro Rosario. Praise the Lord. At sa ating beloved sisters from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Abigail Villarus, beloved sister Lyra Castro, beloved sister Trixiana Bigaong, beloved sister Ashley De Los Santos, and beloved sister Jonoline Milan. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga beloved brothers, mga minamahal, from 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Edward Padua, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved brother Michael James Resuelio, at ang panghuli pong mga minamahal, ating pinaghahanda ang ating beloved brother Josein De Vera. Praise the Lord. Hallelujah. Sila mga minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating
ating tip mga minamahal at ating pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patutuo mga minamahal dahil ito ay patutuo ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kanilang patutuo mga minamahal, ito ay magbigay encourage, magbigay kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At atin ng formal na buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang nga Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po sa mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maipahayag ko na naman po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, talagang nandyan po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, ang aking pagbibisyo na yan, nalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the hallelujah. Lord. Ang pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking kagalingan po dahil year 1998 po talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po'y nag-bleeding na akala ko po yun na po ang talagang mamamatay na po ako dahil umabot sa punto na wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita, makahinga. Alam niyo po sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus. the Lord. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord. Nabagamat ako po'y dinala po sa hospital po na andyan po na pagdating ko po doon, talagang andyan dahil mahina po ako. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, nananalangin po, humihingi po ng kapatawaran na dugtungan po ang aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay tumor daw po ito sa matris. Talagang nandyan lahat, ginawa na po ng kaparaan ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na inobserbahan, ini-examine, chinichikap. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, ang sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala, sabi ko po. Kaya ang sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, sabi niya, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sabi niya po.
Kaya nandun po ako, umiyak po ako lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nadugtungan niya po ang aking buhay. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik, operahan ka. Sabi po ng doktor, nandun na po ako sa bahay dahil marami pong gamot na ibinigay. Andun po ako nagmumukmok. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos andun lang po nakahiga. Takot na takot po akong gumalaw. Dahil ayaw ko na po yung naranasan ko na nag-bleeding po ako na akala ko doon na po ang katapusan ko po. Alam niyo po, andun po ako umiiyak. Pinasyalan po ako ng aking bilabo dati. Sabi niya po, sumama ka sa gawain, sabi niya po sa akin. Lahat ng gamot mo itapon mo, sabi niya po. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya pagsasama po ako sa iyo. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Yan nga po, pinaunlakan ko po, sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po natin sa Barangay Lukban pa po, ang mga kapatiran na datnan ko po nagpupuri. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi ako po'y nagpuri na po, nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise Hallelujah. the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Tunay po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung baguhan po ako, talagang maraming pag-uusig. Andyan po na inuusig po ako dahil yung aming bahay po talagang butas-butas po yan dahil hindi ko po mapagawa dahil yung aking mga anak maliliit pa po. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Makatinda po ako dahil yung paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking bilabo dati. Makatinda po ako, yun lamang po ang pambili po namin na pagkain ng aking mga anak. 5 po ang aking anak. Talagang tinis ko po yan. Talagang patuloy po akong naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang dyan, kahit sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe papunta sa banal na gawain, hindi ko po yung tinitignan. Kahit tinitignan po ang aming bahay na butas-butas po yan dahil nadadaanan po nila. Hindi ko po yung tinitignan. Sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po ako pinahiya. Ngayon po ang aming bahay, kahit ako lamang po, talagang naayos na po yung tirahan po namin, di na po tumutulo. Hallelujah, praise the Lord. Di na po kami nababasa. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako dahil kahit isang gamit po namin talagang wala. Kahit gripo yan, kahit wala. Pero hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, pinagkalooban din po kami ng motor po na sarili po namin, brand new pa po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po,
Pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung nakaraan na talagang hindi po ako naki-practice po, talagang nandyan po ang paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang ako po sinipon, inubo po, talagang nandyan. Sabi po ng aking bilabod Apo, anong nagawa niyong kasalanan? Wala, sabi ko po, hindi lang po kami nakipractice, pero andyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, kaya ako po nagsisi po. Sabi ko po sa mahal na Panginoon Hesus, patawarin niyo po ako, pagalingin niyo na po ang aking ubo. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, makikipractice na po ako. Sabi ko po, pero wala pa po akong uniform. Makikipractice lang po ako. Alam niyo po, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking manugang din po, talagang nandyan po na siya po mayroon pong abdo sa, yung bato po sa abdo, alam niyo po, dahil nandun po sa dako po ng Maynila po, alam niyo po, andun po siya nagmumukmuk, iniisip niya po yung sakit niyang bato sa abdo, talagang hindi na po yan nakakakain, dilaw na po ang kulay. Alam niyo po, nung sabi po ng aking balay na magbakasyon ka, sabi po ng aking balay, tunay po na nagbakasyon po yan, 6 months po yan, nung nagbakasyon, nagpabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang andyan po yung bato sa abdo niya po, pinagaling po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Ngayon po talagang ito pong hallelujah, praise the Lord, ito pong anniversary po ng Talipaw, Hulusulo, talagang sabi po namin, dahil andun na po sa Maynila, sabi ko po, dumalo kayo kasi pupunta kami dyan sa Amoranto, sabi ko po, dumalo kayo. Yun nga po, dadalo po sila sa kaabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naway, hindi po sila mahadlangan sa pagdalo dahil pinakita po ang himala, pinakita po ang kagalingan po ng aking manugang na yan. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang buhay po sa gawain na ito. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa lahat na mabiyaya, pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritual. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang magkapangyarihan ang ating dakilang Diyos. Amen. Talagang yung kanyang pangako mga minamahal na talagang tunay at talagang nangyayari sa lahat ng mga sumusunod sa Kanya. Amen. Ang ating beloved nanay mga minamahal, imagine yung kanyang karamdaman na talagang ini-expect po niya na talagang nawawala na siya sa mundo mga minamahal. Ang alam niya talagang wala ng pag-asa, pero yun naman mga minamahal, yung kanyang sakit na cancer mga minamahal na talagang sa kanyang buhay na alam natin na ang isang tao ay talagang maubusan ka ng dugo, ay talagang ikaw ay manghihina mga minamahal. Ngunit talagang napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng 1 John chapter 5 verse 3 na ang sabi dito, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos
ay hindi mabibigat. Ano ang ginawa ng ating beloved nanay, mga minamahal? Ano po ang kanyang ginawa nung siya ay in-invite na dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos? Ito ay hindi mabigat sa kanya. Anong ginawa niya? Siya ay dumalo at talagang nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sakit, ang kanser ng ating beloved nanay, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, mga minamahal, yung ating pagdalo ay hindi pala ito mabigat, mga minamahal, sa bawat isa sa atin. Amen. Hindi ito mabigat sa atin, mga minamahal, dahil alam natin talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang mapagbiyaya, mga minamahal. Talagang nung siya ay pumupunta sa pagamutan, talagang maraming ibinigay ang manggagamot, doktor na mga gamot, ngunit nung siya ay dumalo, mga minamahal, talagang patuloy na dumalo mga minamahal, talagang ang himala ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved nanay, talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Anong ginawa niya, mga minamahal? Siya ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung ating titignan, mga minamahal, kung tayo ay pupunta sa doktor, pag sila, mga minamahal, ay talagang alanganin sila sa iyong karamdaman, ano po ang ginagawa nila? Papipirmahin tayo, papupirmahin ka ng waiver dahil hindi sila sigurado na ikaw ay gagaling. Ngunit sa ating dakilang Diyos na buhay, may kasiguraduhan. Tayo lamang ay magtiwala, tayo ay pagagalingin sa ating mga karamdaman. Amen. Imagine maging yung kanyang beloved apo, mga minamahal, na talagang may bato sa abdo, mga minamahal. Ano yung ginawa? Talagang pumunta dito, dumalo, mga minamahal, talagang dumalo ng dumalo. Anong nangyari, mga minamahal, sa kanyang pagdalo? Yung kanyang bato sa abdo, ito ay unti-unting tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang gamot na ininom, mga minamahal. Ang ginawa lamang niya, dumalo ng dumalo, nagpuri, sinunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Yan ang pruweba at ebidensya na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po siya ng ating beloved sister Irene Serban. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord, amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo lahat, minamahal kong kapatid, na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ngayon, minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Noon po, minamahal, nung siya ay dumadalo noon, minamahal,
na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo noon, minamahal, dahil po hindi ko naintindihan ng banal gawain, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanya pong panalangin, minamahal, na gusto niya akong makasama, minamahal, sa banal na gawain, ito ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po ako ay naakay niya sa banal na gawain, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako ay nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andiyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andiyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal, na tayo po ay nasa katotohanan po, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung kami po ay aking pong hinahatid ang aking mahal na asawa dito sa ating balgawain. Andiyan na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. Nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal, na natapat po mismo dito sa ating barangay taon na yun, minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na ang sabi po ng isang lalaki, minamahal, na ang sabi po niya ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insintindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po. Andyan, minamahal, ng pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming Praise sambayan, the Lord. minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya, minamahal, bagamat bihira ko sila makapiling, minamahal. Andyan din yung pag-iingat din po sa kanila physical na pangatawan, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal, bagamat andyan yung inaabot ng ulan at araw, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalupo ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong natatanggap na biyayang pagpapala mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang matotoo na talagang nandyan, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay, mga minamahal, na talagang siya, mga minamahal, ay nakinig sa pagbabahagi ng salita ng ating dakilang Diyos, ng kanyang beloved wife, mga minamahal, na talagang ito ay sinunod niya, mga minamahal, ang imbitasyon sa kanya ng kanyang beloved wife, na talagang hindi siya tumanggi, mga minamahal, dahil ang sabi dito sa aklat ng Proverbs chapter 8 verse 33, mga minamahal, na ang sabi, mangakinig kayo ng turo at kayo'y magpakapantas at huwag ninyong tanggihan. Amen. So ito pala, mga minamahal, na ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal,
ay wag pala nating tatanggihan mga minamahal. Tignan po natin ang ating beloved kapatid mga minamahal nung time na talagang hindi niya tinanggihan ang salita ng ating dakilang Diyos. Siya ay dumalo dito mga minamahal. Yung apat na kalalakihan na talagang may balak na talagang karnapin yung kanyang sasakyan, siya ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil may pangako ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, awit chapter 91, verse 11, mga minamahal na ang kanyang mga anghel ang mag-iingat sa atin. Talagang nandyan na ipinauna na ng ating dakilang Diyos ang mga anghel at tayo ay kanyang pag-iingatan. Amen. Kaya't sa ating buhay, napakahalaga pala mga minamahal na tayo ay talagang patuloy na sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos dahil alam natin na talagang kabi-kabilaan ang mga disgrasya sa ating paglalakbay, ngunit mapalad ka, mapalad tayong lahat dahil mayroon tayong Diyos na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Atin sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung palakpak na talagang may kagalakan mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating pinapalakpakan mga minamahal ay ang Diyos na mga Diyos at Panginoon ng mga Panginoon, ang Diyos na nagbigay ng buhay sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Irene Serban at sundan siya ng ating beloved Brother Ray Valdez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagdakil at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako din po ay Hallelujah. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at iginagalang na Pastor Will D. Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati po ng isang mapagpalang ating gabi na po sa ating lahat mga minamahal. Amen. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati-rati po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po yung kaguluhan ng aming buhay, ang aming pong beloved na matinay, lagi po silang nag-aaway, mga minamahal. At ang aming pong beloved na ama, mga minamahal, ay talaga pong talamak po sa bisyo, mga minamahal. Andyan po na wala pong gabi po yan na sila po hindi umuuwing hindi lasing, mga minamahal. Bagko sila po susuray-suray na lasing po sila, mga minamahal. At andyan po mga minamahal na kapag paghapon na po mga minamahal, talaga po andyan po yung aming takot na nararamdaman dahil alam po namin ang aming pong ama ay uuwi ng lasing, mga minamahal. At kaya po itatawagin isa-isa, mga minamahal. Andyan po na pag nandyan na po ang aming beloved na ama, mga minamahal, kami pong magkakapatid ay nagtutulog-tulugan na lamang po, mga minamahal. O kaya po mga minamahal, kami po ay nagtatago po sa ilalim ng papag o pupunta po sa kabilang bahay, mga minamahal. At lalabas na lamang po kami, mga minamahal, para kumain kapag ang aming pong beloved na ama ay tulog na, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, subalit po nung kami po ay nakakilala sa gawaing ito, mga minamahal, andyan po na andyan pa rin po mga minamahal na talaga pong kami po ang aming pong beloved na ama, mga minamahal, bagamat po kami dumadalo, mga minamahal. Andyan pa rin po ang pong beloved na ama ay siya pa rin po ay umiinom, mga minamahal. Andyan po na may time po na nagsasamba ko po kami, mga minamahal, na ang aming pong ama ay may hangover, mga minamahal. Subalit kami po hindi nagsawang
manalangin, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon na balang araw, darating ang araw, mga minamahal na sila po'y babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At andyan nga po mga minamahal na ang tugon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na sila po'y binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na January po yun mga minamahal. January 1 po yun mga minamahal ng aming pong beloved na amay nakaramdam po ng pananikip ng dibdib mga minamahal. Talaga pong sila po'y itinakbo po namin sa ospital mga minamahal at ang findings po ng doktor mga minamahal ay may sakit nga po sila sa puso mga minamahal at that time lang po namin nalaman ng aming pong beloved na ama ay may sakit sa puso mga minamahal. Sabi po ng doktor mga minamahal ay kailangan po namin silang i-confine subalit dahil nga po sa kakapusan mga minamahal andyan po na ang aming pong beloved na ama at ina ay nag-decide po na mag-stay po at mag-alin ng ayuno dito po sa pastoral mga minamahal. At nandiyan po mga minamahal, pagkatapos po nila mag-alin ng ayuno mga minamahal, nandiyan po yung instant na kagalingan na pinagkalob sa kanila na ating pinakamamahal. Praise the Lord, at hindi lamang hallelujah. po yan mga minamahal, instant din po ng mga minamahal na tinanggal po ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanilang bisyo mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako din po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po may-share ko din po mga minamahal. Ako po yung 4th year high school po nun mga minamahal. January po yun ako po yung dinapuan ng karamdaman mga minamahal. Halos isang buwan po akong nagkaroon ng on and off na lagnat mga minamahal. Nandiyan po yung pagsusuka mga minamahal. Pasintabi rin po sa mga kumakain. Nandiyan po na aking pong ihi po nun mga minamahal. Kulay Coke na po ito mga minamahal. Yung Coke po na soft drink. Andiyan po na talaga pong ako po yung nangihina mga minamahal. Subalit, andiyan po na kami po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagsumamo, humingi ng tawad mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At unti-unti mga minamahal, ako po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Ako din po yung nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus. Noong mga nakaraang linggo nga po mga minamahal, andyan po ang aking pong dalawang anak mga minamahal, nagkaroon po ng ubot sipon mga minamahal. Andyan po yung pamamaus po ng boses nila mga minamahal. Bali po nauna po yung aking pong panganay na anak mga minamahal. Andyan po na nasa school po siya noon, Wednesday po noon mga minamahal. Nung siya po yung tumawag at nagpasundo po sa amin dahil sabi nga po niya ay nilalagnat nga po siya at mabigat po daw yung pakiramdam niya. Diyan po na siya po sinundo po namin at inuwi mga minamahal sa bahay. Diyan po na talaga pong ang lagnat po niya mga minamahal ay pag tuwing hapon po mga minamahal, siya po yung nilalagnat at pag umaga nagiging okay naman po siya mga minamahal. Diyan po yung ubo niya mga minamahal at talaga pong hindi po nawawala mga minamahal. Diyan po na masakit din daw po yung lalamunan niya mga minamahal. Hanggang lumipas nga po yung isang linggo mga minamahal na ganun po ang may araw po na wala siyang lagnat at may araw nga po na nilalagnat nga po siya hanggang sa nag-decide nga po siyang pumasok ulit ng bali Wednesday po ulit noon mga minamahal. Siya po pumasok po siya ulit sa school mga minamahal. After lunch po, tumawag na naman po siya mga minamahal na talaga nilalagnat daw po siya at nahihilo daw po siya mga minamahal. Diyan po na siya po yung aming sinundo at inuwi sa bahay. At kinabukasan po nun ng Thursday po nun, hanggang Friday morning, mga minamahal, diyan po naging okay na naman po siya. Hanggang pagdating po ng Friday po ng magagabi po nun, diyan po na nilalamig daw po siya at nilalagnat na naman po mga minamahal. Kaya kami po yung nag-alala ng aking pong beloved husband mga minamahal. Dahil po mga minamahal, diyan po na naisip po namin na baka bumaba nga po yung kanyang immune system dahil baka nanibago po siya ng sistema po ng pasukan po niya dahil nung elementary po siya mga minamahal dahil hindi po siya ganun kaaga gumising dahil walking distance lang po yung school nila. Unlike po ngayon mga minamahal na talaga pong magta-travel pa po siya sasakay pa po siya ng tricycle papunta po sa bayan mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nag-decide po kami ng pong beloved husband na ipapacheck up po namin siya kinabukasan, bali Saturday po. Subalit, talaga pong ito po hindi niloob po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil Thursday po, nung pumunta po kami sa clinic, talaga pong wala po yung doktor doon, mga minamahal. Sinasabi po nung sekretary po niya na
Bali, baka Sunday, nandun po yung doktor. So, bali, sabi ko, dadalo kami sa gawain. Bahala na, sabi ko, hindi ko na siya ipapacheck up. Pag okay na siya hanggang Monday, talagang alam ko pa, pinagaling na siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po mga minamahal na Monday po, mga Thursday, Saturday, Sunday, naging okay na po siya, mga minamahal, hanggang Monday, sabi ko, pag Sunday ng gabi, pag okay na siya, hindi ko na siya ipapacheck up ng Monday. Sabi ko, andyan po ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil pagdating po ng Monday, hanggang diretsyo na po, mga minamahal, siya na po'y pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Jesus. Lord, hallelujah. Labis ko itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kalakasang pinagkakalob niya po sa amin, mga minamahal, dahil nga po mag-isa lamang po ako sa bahay, mga minamahal, na nag-aalaga po sa aking 2 anak, dahil ang aking pong beloved husband ay 2 beses lamang po sa isang buwan po sila umuwi, mga minamahal, kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat po niya sa akin pong beloved na husband, mga minamahal, sa kanya pong pagtitinda sa dako po ng Pampanga. Bagamat po sila po laman ng kalsada, mga minamahal, sa pagtitinda, diyan po yung pag-iingat at nilalayo po sila sa disgrasya na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan, mga minamahal. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Irene Serban sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yun, mga minamahal, na sa ating buhay maraming pamilya ang wala silang kapayapaan sa kanilang buhay. Amen. At tunay na talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti, mga minamahal, dahil ano ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi po dito sa aklat ng Proverbs chapter 8 verse 35, ang sabi, sapagkat sinumang nakasusumpong sa akin ay nakasusumpong ng buhay at magtatamo ng lingap ng Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang beloved father ng ating beloved kapatid na talagang dati na talagang walang kapayapaan sa buhay, talagang nandyan na talagang ito ay problema, mga minamahal, ngunit talagang nandyan lagi ang kapamaraanan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang kanyang beloved father ay talagang nandyan yung kanyang karamdaman na talagang sakit sa puso. Yun yung way na ginawa ng ating dakilang Diyos upang ang kanyang beloved father ay talagang lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yun pala, mga minamahal, na talagang sa ating buhay, talagang ipagpasalamat natin na mayroong karamdaman, dahil kung walang karamdaman, hindi tayo lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nakita natin nung ang kanyang beloved father, mga minamahal, ay talagang lumapit, talagang dumalo, mga minamahal, nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sakit sa puso ng kanyang beloved father, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tunay at dakila ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na talagang andyan lagi na tayo ay nandito talagang sa ating puso at isipan ay nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating
dakilang Diyos, tayo muna mga minamahal ay umawit at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at upang ating gisingin ang ating inaantok na diwa. Praise the Lord. Hallelujah. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Pinakamamahal na Panginoong Hesus at napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Ray Valdez at sundan po siya ng ating beloved sister Hasmin de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat,
pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y nagpapaabot ng doble paggalang sa ating binamahal at ginagalang na Honorable Pastor Weldy Estrada y. Almeida at sa hindi malilimutang aral na inainiwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa lahat ng beloved Almeida children, grandchildren, at ako rin po ay nagbumabati sa ating beloved ordained preachers, beloved Bubuiniers, sa lahat ng mga manggagawa at sa inyo mga minamahal. At ako'y nagpapasalamat dahil muli po nating sasariwain ang dakila na ginawa ng malapay noon sa atin sa pangunguna ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet. Mga minamahal, ang pagsasariwa natin ang ating 23rd Talipaw Solo Peace Mission, katuwa ang ating mga minamahal na 12 prayer warriors na siyang saksi ang buong mundo, mga minamahal, ng kadakilahan at himala ng malapay noon. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, tunay at tapat at dakila ang ating minamahal na Panginoon. Dahil kanina lamang po nitong araw na ito, mga minamahal, talagang tunay ang Diyos talaga na ating pinaglilingkuran, tunay tumutugon sa tuwing tayo ay umasa sa Kanya ng buong tapat at tayo ay talagang sa Panginoong Hesus tayo lamang aasa dahil kanina ang mga minamahal, tunay po na talagang walang-wala po kaming pinansyal. Noong umaga, pag-alis ng aking dalawang anak na nag-aaral, na isang senior high at saka isang elementary, mga animal, talagang wala po talaga kaming pinansyal. Subalit mga minamahal, ako'y nagtiwala ng buong tapat sa minamahal na Panginoon Hesus. Nagpuri kami ng aking minamahal na asawa. Habang kami nagtatrabaho, nananahi, mga minamahal, andyan ang pagpupuri, pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Ngunit tunay po ang mga minamahal, pag ikaw ay umasa sa mahal na Panginoon, wala po kaming pambili ng mga pangulam ng kantanghali na yan, mga minamahal. Subalit, andyan ang kahabagan ng mahal na Panginoon. Maya't maya, mga minamahal, pagdating ng 11:30, mga minamahal ng umaga, dumaan po ang aming barangay captain sa aming barangay, mga minamahal. Ang sabi niya, pumunta ka sa DSWD sa Malasiki, doon sa munisipyo, kunin mo yung pagpapala na nakalaan para sa iyo doon. Sabi niya, kasi purihin ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil hindi ko sukat akalain na kami kasama pala doon sa biyaya na yan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Basta't hindi po tayo magkulang sa pagpupuri. Kahit nasa tahanan po tayo, mga minamahal, talagang tunay ang Diyos, didinggin tayo sa lahat ng bagay, mga minamahal. Kaya aking pinasasalamatan, mga minamahal, dahil tunay ang mahal na Panginoon talaga. Pagka tayo tumawag sa Kanya, sabi niya, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo, sabi ng mahal na Panginoon sa Jeremiah 33:3 hanggang 6:7, mga minamahal. Dahil itong aking anak, mga minamahal, na pangalawa, aking second daughter, mga minamahal, na kung saan ay dito kami sinubok ng mahal na Panginoon sa aming pananampalataya, sa aming katatagan, sa aming paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nung ito po'y umatake ang kanyang karamdaman, mga minamahal, nung kami po ay bago umuwi po dito galing ng Maynila, pabalik dito bago ko po ay magpurgod dito po sa Pangasinan, mga minamahal, month of June, mga minamahal, nag-start na po yung kanyang karamdaman na hindi po sukat akalain, mga minamahal, na ito ay lalala talaga ng tuloy-tuloy, mga minamahal, hanggang kami makarating dito. Nung 1 month na po kami dito sa Pangasinan, mga minamahal, talagang tuloy-tuloy ang pagbagsak ng katawan ng aking second daughter, mga minamahal. Talagang kabilang tao, mga minamahal, bumagsak ang kanyang katawan, talagang subutot balat na po ito, mga minamahal. Hanggang sa ito ay ayaw ng kumain, hindi natatanggap ng pagkain, mga minamahal. Subalit hindi kami nabalisa, hindi kami nanghina, subalit umasa kami sa kakayahan ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Dahil ito ang turo ng ating beloved parents of the Lord, ng propeta ng Diyos na itinuturo sa atin. Sa tuwi na mga minamahal, ito ay ating ipapamuhay hanggang sa pagbalik ng Malapinon. Mga minamahal, sa madaling salita, nung time na yon, talilang days na, nangihina, hindi na bumabangon ang aking second daughter. Hanggang sa bilang tao, natakot po ako dahil talagang hinang-hina na ang aking anak, mga minamahal. Dinala ko po, mga minamahal, tinakbo po namin sa Region 1, mga minamahal, nung panahon na yun, July, mga minamahal, nung buwan na yan, July, second week ng July, tinakbo po namin malaman po namin, mga minamahal, kung ano po talaga yung sanhin ng pagbagsak, mabilis na pagbagsak ng kanyang katawan sa loob ng 1 month, mga minamahal. Yun pala, mga minamahal, bilang tao, nandoon ang pangamba, nandoon ang pero nandoon yung aming takot, mga minamahal, dahil akala namin ay talagang yun po yung time para kuhanin ang Malapinon ng aking second daughter. Subalit, mga minamahal, sa loob ng hospital na yan, ng Region 1, sinagawang lahat ng mga test, mga minamahal, sa aking second daughter. Mga minamahal, ang lumabas sa kanyang test, mga minamahal, hanggang sa ultrasound, mga minamahal, nagkaroon siya, mga findings ng doktor na chronic cancer, mga minamahal, sa kanyang liver. May nakita sa ultrasound, mga minamahal, na napakaraming bukol, may maliit, malaki. So that sa madaling salita, pinirefer po kami sa CT scan for abdominal na CT scan, mga minamahal. Napakalaking halaga po ito bilang tao, mga minamahal, na walang sapat na income ni minsan, hindi consistent yung aming kinikita. Hirap po kami, mga minamahal. Subalit, umasa kami sa mahal na Panginoon. Umasa kami sa mga pinansyal, sa pangunang dalangin ng ating minamahal na magulang sa ating mahal na Panginoon. Doon po sa Central Church, humingi po ako ng back-up prayers, maging sa financially, hanggang sa kagalingan, sa recovery, past recovery ng aking second daughter. Tunay, mga minamahal, sa mga ilang araw po niya sa Region 1, mga minamahal, lumabas po ang kanyang examination. Kailangan siyang i-CT scan, mga minamahal, for abdominal. Yun po, dumagdag na naman po yung aming pasanin doon sa time na yan dahil wala po kami talagang sapat na income. Subalit, mga minamahal, tunay ang Diyos na mag-provide ng pangangailangan natin na sa araw-araw, hanggang sa patuloy na pananalangin ng propeta ng Diyos, katuwang ang lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, tunay, mga minamahal, naganap lahat ng mga procedures ng mga hanggang sa CT scan, mga minamahal. Subalit, yung CT scan na yung mga minamahal na sinasabi ng mga talubhasa, na doon daw po namin makikita, malilinawan kung ano yung mga bukol na nakita sa kanyang loob ng lilalim ng liver, sa kanyang sa paligid ng kanyang mga colon, mga minamahal, talagang napakarami, hindi ma-identify kung ano yon. Subalit, mga minamahal, nagpa-index ang doktor ng chronic cancer stage 2, stage 2 na yon, papuntang stage 3. Subalit, mga minamahal, nung nilabas po namin ng ospital, dahil ayaw po namin magtagal doon, dahil alam po namin, mga minamahal, na tayong mga anak ng mahal na Panginoon, turo ng ating beloved pastor, mga minamahal, na tayo ay hindi natin lugar ang ospital. Mayroon tayong Diyos na nagpapagaling, Diyos na nagbibigay ng kalakasan sa atin. Kaya nung kami humingi kami ng waiver, pumirma po ako, mga minamahal, pinalabas kami hanggang sa dinala ko po dito pagka ng linggo yon, kahit nangihina ang aking anak, dinala ko po dito sa pastoral house dito at inilapit ko po sa ating beloved preacher po, Buenier. Mga minamahal, ito ay napanalanginan sa pangunang dalangin ng ating minamahal na magulang sa ating mahal na Panginoon, ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Mga minamahal, nung ito ay mapanalanginan, mga minamahal, tuloy-tuloy po, mga minamahal, yung kanyang recovery, mga minamahal, tuloy hanggang sa ngayon, mga minamahal, napakalusog na ng aking anak. Subalit ito, mga minamahal, talagang butot balat po siya, mga minamahal. Hindi natin makukuha, mga minamahal, ng madalian po yung kanyang physical recovery. Talagang minsan dumarating din yung weaknesses sa kanyang mga physical. Kaya sabi ko, nagla-livestream siya at hindi po namin maiwanan, mga minamahal, yung magsarili siya dahil
napakaraming mga duties, mga minamahal, kailangan po namin maghanap buhay. So, purihin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil hindi nagpapaubaya ang mahal na Panginoon sa lahat ng mga pangailangan financially, sa lahat mga minamahal na ang mga pangangailangan sa araw-araw. Tunay ang Diyos ay tapat, mga minamahal. Maging sa aming pag-uwi dito, mga minamahal, sa Pangasinan, noong time na kami aalis na, talagang wala kaming pinansyal. Talagang umasa lang po kami sa mahal na Panginoon ng mga pinansyal na yan. Magmumula sa paghahakot ng gamit, mga minamahal ko, hanggang magmumula sa tracking, hanggang sa service po namin ng pabalik, mga pabubalik dito, mga minamahal. Provided po lahat yan ang mahal na Panginoon, mga minamahal, hanggang sa may nakabalik dito. Sa loob po ng 3.5 months namin dito, mga minamahal, talagang grabe ang pagpapala ng mahal na Panginoon sa amin. Hindi kami nauubusan, mga minamahal, ng mga pangangailangan sa buhay. Magkaroon man kami ng konting kagipitan, subalit andyan ang mahal na Panginoon na nagpro-provide ng aming pangangailangan araw-araw. Kagaya kanina, mga minamahal, talagang umasa po kami na sa mahal na Panginoon talaga para sa bukas ulit, para sa pinansyal ng aking mga anak na nag-aaral. Talagang tunay ang mahal na Panginoon na nag-provide ng pangangailangan po namin. Ganon din po ako ay nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil yung aking mahal na apo sa dako po ng Manawag, mga minamahal, kahapon ay siya po ay nagkaroon ng sinat, mga minamahal. Napakaraming yung kanyang singaw sa gilagid, mga minamahal. Nagpanik po yung aking manugang dahil hindi bumababa ang lagnat ng kanyang anak, ng aking mahal na apo. Mga minamahal, ito ay 1.5 years old pa lamang, mga minamahal. Subalit sabi ko, huwag kang mag-alala. Kami dito, alagaan mo ang iyong anak. Kami dito mananalangin sa pangunat dalangin na aming minamahal ang ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Mga minamahal, back-up prayers po kami, Manamahal Central Church ulit, o mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, kanina, mga minamahal, totally wala na po siyang lagnat, hindi na nagkaroon ng lagnat yung aking mahal na po. Talagang kapuri-puri talagang gawa ng mahal na Panginoon. Napakarami, mga minamahal, ang mga binibigay ng mahal na Panginoon sa aming buhay simula nung kami ay makakilala sa Kanya, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, madalas talaga ang anak ng Diyos susubukin ng Diablo. Susubukin ng kaway kung hanggang sa katatag, mga minamahal. Magmumula sa iyong daraanan, sa iyong pagbiyahe, sa iyong trabaho, sa mga paligid mo, maging ngayong mga loved ones, minsan mga minamahal gagamitin yan. Subalit, maging wise tayo, mga minamahal, yun ang turo ng ating minamahal na magulang sa ating mahal na Panginoon, na huwag po tayong patinag, huwag tayong manghina, subalit sa mahal na Panginoon, itaas po lang natin ating kamay, magpuri sa mahal na Panginoon, luwalatin ang kanyang mga gawa, at atin sambitin ang hallelujah, praise the Lord. Ito ay talagang isa-isa ito na magsisilayuan, mga minamahal, sa iyo. Subalit, mga minamahal, sa tuwing nung kami nandun sa Metro Manila pa, mga minamahal, sa tuwing kami magbiyabiyahe ng aking mahal na asawa, mga minamahal, aking beloved wife, sa tuwing kami ay nagmumotor, mga minamahal, andyan ang gabay at pag-iingat ng mahal na Panginoon. Minsan dumaraan po kami sa mga aksidente, sa mga hindi ninanais, mga minamahal, na mga sakuna sa highways, sa Commonwealth, hanggang sa C5, mga minamahal, andyan po, batid nyo po kung gaano kadelikado yung mga highways na yan. Subalit, napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Bago ka makarating doon sa exact point ng infact ng aksidente, mga minamahal, basta binabanggit mo yung hallelujah, praise the Lord, inililihis ka na, mahal na Panginoon. For how many times na namin nasubukan yan, mga minamahal, sa pagtatravel, maging ang aking anak na at yung aking panganay, mga naman siya, nagtatrabaho pa siya, mga minamahal, sa Mega Mall, mga minamahal, sa Ortigas. Everyday nagtatravel yan by bus, magmumula North Fairview, magmumula siya sa may Caloocan, papunta po ng SM Fairview. Wala pang pandemic noong time na yan, mga minamahal. Talagang grabe yung alam, batid nyo po yung mga static ng mga bus dyan, mga bus drivers noong time. Wala pang pandemic noong time na yan, mga minamahal. Talagang nag-aagawan sa pasayros, lalo na sa rush hour.
Mga minamahal, dumating yung time 2017, mga minamahal, December 17. Tandang-tanda ko yan, mga minamahal, araw po ng Friday. Kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, papunta po kami ng banal na gawain, mga minamahal. Yung aking anak, siya naman po ay pauwi, mga minamahal, ng bahay. Yung mga bus ng Prado at saka Santrans, mga minamahal, magmumula pa lang sa circle, naghahabulan na hanggang makarating ng Fairview. Agawan sila, mga minamahal. Ewan ko kung ano daw yung kanilang, para silang nagkakarirahan, mga minamahal. Dumating po sila sa may Commonwealth Market, mga minamahal. Sinalpok po ng Prado bus yung Santrans, mga minamahal. Talagang durog po, mga minamahal, yung unahan ng Prado bus, mga minamahal, kupi ng husto na yung kanlikuran, mga minamahal, ng Santrans. Talagang tunay, mga minamahal, na yung aking anak ay nandoon sa first lane ng seater, ng front seat, tapat ng driver po yung aking anak, dahil air condition yung bus. Talagang nandoon siya sa harapan, front seat, tapos may nakaupo sa may likuran niya. Maraming mga pasayeros. In fact, mga minamahal, na tumama po yung bus, mga minamahal. Walang nakaimik sa kanila ni isa, mga minamahal. Subalit, anong kaibuti ng Diyos sa ating anak, mga minamahal. Dahil siya po, mga minamahal, pinag-iingatan ng malapay noon. Yung kanyang mga kasama, mga minamahal, sa loob ng bus ng Prado, mga minamahal, yung ibang tumusok yung paan ng kanuupuan sa kanilang tuhod, sa kanilang hita. Yung iba, yung isang manager ng SM na kasama niya, yung kanyang postiso, mga minamahal, talagang durog yan dahil umampas siya doon sa steel barrier, yung hawakan, mga minamahal. Umumpog ang kanyang mukha doon, talagang bangas po yung mukha, mga minamahal. Tapos yung mga iba talagang bali, almost 40 sila na patient noong time na yung mga dinala po sila sa East Avenue sa trauma, mga minamahal. Subalit, ang sabi ng aking anak noong time na yun na sumalpok sila, yumuko siya, naalala niya ang turo ng ating minamahal na Pastor Willie Estrada Almeida, sambitin mo ang hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, noong time na yan, binanggit niya, parang mayroon daw yumakap sa kanya na napakalaking tao. Dahil ipinikit niya ang kanyang mata, ayaw niya makita yung mangyayari. Mahal, pinikit niya, hallelujah, praise the Lord, ang kanyang nabanggit. Mga minamahal, noong time na yan, mga minamahal, yung aking anak lang, nung in-express sila sabi niyo, mga minamahal, dahil ginastos ng Prado din naman ng bus company. Mga minamahal, yung aking anak, walang bugbog yung katawan. Ultimo ulo, sinitiskan, walang fracture, mga minamahal. Samantalang ang kanyang mga kasamahan, almost ilang weeks doon sa loob ng hospital na nag-recovery. Yung iba, talagang inayos ang buto ng paa, inayos yung braso dahil nabali ang braso. Subalit ang aking anak na nasa pinaka-front seat, mga minamahal, naligo lang siya ng brake fluid dahil sumirit po yung brake fluid, mga minamahal, ng bus. Yun lang, naligo siya. Kaya nung dumating kami ng ospital, nangingitim yung anak ko, pati yung uniform niya, maitim, na kulay puti, ang itim-itim din. Subalit, sadyang sabi ko, okay lang yan, anak. Hindi ka pinabayaan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya dito po lang natin masusumpungan ang tunay na paglilingkod, tunay na pag-iingat ng mahal na Panginoon, at tunay na biyaya na nagmumula sa mahal na Panginoon. Ganon din po, mga minamahal, noong time, mga minamahal, na nung kami ay mamalingki ng aking beloved wife, mga minamahal, sadyang talagang mahaba ang damit, talagang mga minamahal ang aking mahal na asawa, mga minamahal. Nung garahe, i-parking ko na po yung motor, nakarating na po kami sa palengke, mga minamahal. Itatabi ko na yung motor ko po, mga minamahal. Hindi ko sukat akalain na kanyang damit na mahaba, yung kanyang dress, sumabit po doon sa may step nut sa likod, mga minamahal. So pinandar ko po yung motor, mga minamahal. Nakaladkad po yung aking beloved wife ng almost 1.5 meter na hindi ko po alam. Pagtingin ko, nagsisigawan yung mga tao doon sa harap ng palengke, mga minamahal. Tapos sabi na, ay umumpog ang ulo niya doon sa yung stand ng yung park signboard ng parking na may stand na concrete na tumama daw yung ulo niya doon. So yung aking beloved wife, mga minamahal, nakahiga lang, hindi makaimik, walang imik. Subalit hindi ako nabalisa. Sabi ko,
Nag-hallelujah, praise the Lord ako habang lumalapit po ako sa aking beloved wife. Hallelujah, praise the Lord ako ng hallelujah, praise the Lord. Paghawak ko sa kamay ng aking anak, tinanong ko, kung okay ka lang ba? Sabi ko, sabi niya, in Jesus' name, sabi niya, hallelujah, sabi ko. Pag-angat niya, bumangon siya, tumayo siya, nagpagpag lamang, mga minamahal. Praise the Lord. Ang sabi ng mga tao doon, pati yung mga VSDO na nakabantay doon, kita namin, nag-bounce ang kanyang ulo doon sa bato. Subalit, hindi wala ka bansugat. Wala akong naramdaman, kuya, sabi niya. Wala naman walang masakit sa akin. Talagang kay buti na wala pa doon. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi lang yan, mga minamahal. Napakaraming mga bagay na hindi maipaliwanag. Sa tuwing habang kami, mga minamahal, ay naglalakbay, mga minamahal, kung saan-saan, nung nakakipag-deliver po kami. Napakarami, mga minamahal. Tapos nung pagkapoy bumibili ng tila, mga minamahal, via taxi kami. Minsan talagang makakatulog po sa sobrang haba ng biyahe namin from Taytay to Fairview, mga minamahal. Nakakatulog po yung driver namin, mga minamahal. Alam nyo, nung time na yon dahil traffic, mga minamahal, umikot po siya sa Ateneo, mga minamahal. Umikot po kami, mga minamahal. Tapos nagbitiran siya. Pagdating po namin, mga minamahal, sa Tandang Sora, mga minamahal, nakatulog po yung driver namin. Yung kanyang gulong sa harapan, mga minamahal, rumampas sa gutter, mga minamahal. Pagkarampas sa gutter ng taxi, mga minamahal, nag-hallelujah, praise the Lord ako. Yung may beloved ko nakatulog kasi, tapos sabi, ano yun, sabi ng driver. Sige, ituloy mo kuya. Parang dumaan talaga kami sa lubag, subalit, mga minamahal. Pag tinigil niya yung taxi niya, nasira yata ang aking transmission, sabi niya. Sabi, bumaba siya, mga minamahal. Mga minamahal, nung bumaba siya, walang sira ang kanyang sasakyan. Pero kung pakiramdam niya, talagang nalaglag po yung transmission, mga minamahal. Subalit dahil ang nakasakay doon, mga minamahal, mga anak ng Diyos, kaya iningatan siya. Sabi ko sa kanya, beloved Brad, sabi ko, kung gusto mo, kung maranasan mo yung mga himala na hindi mo maipaliwanag, dumalo ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade doon po sa dako ng Amoranto, mga minamahal, sinabi ko, para masasaksyan mo yung marami pang mga himala ng malapay noon sa bawat membro ng Jesus Miracle Crusade. Dahil ito ang tinuturo ng aming minamahal na magulang sa malapay noon. Mga minamahal, yung driver maluha-luha habang ini-evangelize ko siya. Habang kinakausap ko siya, nagtumatakbo kami papunta sa bahay, mga minamahal. Ngunit mga minamahal, sa hindi inaasahan, mga minamahal na pangyayari, itong brother na ito, mga minamahal, hindi ko na rin ito makita, hindi ko na makontak, mga minamahal. So, hanggang sa ngayon, mga minamahal, hindi ko alam kung saan na po yung brother na ito, mga minamahal. Subalit, hindi ko makalimutan yung nangyari na yun, mga minamahal, na siya maiyak-iyak dahil akala niya natanggal na ang transmission ng kanyang sasakyan. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po, mga minamahal, ang aking dating karamdaman ko na vertigo, mga minamahal, na talagang kung ako mga minamahal ay talagang hindi ako makatayo, hindi ako makakain talaga. Subalit, mga minamahal, ako'y patuloy na dumadalo, mga minamahal, nagtapat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ito'y unti-unting pinagaling ng mahal na Panginoon, mga minamahal ko. Hallelujah, praise the Lord. Maging sa pagpapala, mga minamahal, kung dati-rati, mga minamahal, na kami ay namamasukan, nakikisiksikan kami sa pagpasok sa mga bus, jeep, sa tuwing rush hour. Mga minamahal, sabi ko, sa paglilingkod namin, pagtatapat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi naglahon, pinagkalubang kami ng mahal na Panginoon, mga minamahal ng pangkabuhayan, na ito ay isang line garments, mga minamahal. Imbis na kami mamasukan na, mga minamahal, nasa bahay na po kami ng mag-asawa na nagtatrabaho. Dati kung kami ay namamasukan, ngayon kami, mga minamahal, ay nagsasabkon. Kumukontrata po kami ng trabaho sa mga pabrika, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, dear Jesus. Gano'n din po, mga minamahal, sadyang kay buti ng mahal na Panginoon. Hallelujah, dahil ang aking mga anak, mga minamahal, ay
na yung kalakasan nila, magkasakit man, magkaroon karamdaman sa pamagitan ng panalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal, ay talagang tunay na ito ay nawawala na lang, nawalang gamot, mga minamahal. Nawawala ng talagang sa pamagitan ng pagpupuri, mga minamahal. Nakakatawid, kahit mahirap, kahit na may kahirapan, andyan ang pagsubok, andyan ang mga hadlang sa buhay, subalit napakabuti ng malapay noon, mga minamahal. Praise the Lord. Sariwain ko lang po, mga minamahal, nung ako'y wala pa sa malapay noon, way back 1992, mga minamahal, nung ako'y nakakilala sa malapay noon, sa dako po ng Amoranto pa, mga minamahal, bago po tayo lumipat ng Marikina Sports Center, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na kaigulo ng aking buhay. Mga minamahal, talagang doon po sa dako po, mga minamahal ng Ortigas, doon po ang aking trabaho sa may Robinsons. Talagang sa tuwing ako, mga minamahal, ay sumasahod, mga minamahal. Talagang kung tatawagin, mga minamahal, ako ay isang, sa salitang sanlibutan ba, mga minamahal, ito ay isang 1 millionaire ka. Dahil pagka sumweldo ka, mga minamahal, uubusin mo yun sa loob ng isang araw. Hindi ka titigil hanggat hindi na uubos yung iyong pinagpaguran. Kinabukasan, mga minamahal, nangungutang ka na naman. So, ganun ng ganun every time, mga minamahal. Ganun ang nangyayari sa aking buhay. Subalit, mga minamahal, isang araw, mga minamahal, ako'y nakakilala ng isang kapatiran. Mga in-invites niya ako sa gawain na ito, mga minamahal. Hindi ko ako nagdalawang isip dahil lumaki din po ako na alam po ang salita ng malapay noon dahil dati po kaming Baptist, mga minamahal, Trinitarians. Kaya nung time na mga minamahal na ako pinaunlakan ang kanyang invitation, talagang tunay ko po, mga minamahal, na ako'y binago ng malapay noon. Tumanggap po ako, nagsisi, at nabautismuhan sa tubig sa pangalan ating pinakamalapay noon. At nagpatuloy ako ng nagpatuloy, mga minamahal. Hanggang sa ngayon, mga minamahal, tuluyan po akong binago ng malapay noon. Inalayo sa sanlibutang gawain, mga minamahal, na kung dati, mga minamahal, na kami nagsasara ng mga patay sinding bahay, mga minamahal, sa dako ng Metro Manila, mga minamahal, kung saan yan. Hindi ko na po isa-isahin, mga minamahal. Talagang lahat po yan, mga minamahal. Noong kabataan ko, binata pa ako noon, magsisimula 1992, mga minamahal, hanggang sa nakakilala ako sa malapay noon, mga minamahal. Doon po ako unti-unting binago. Nilinis na malapay noon, inalayo sa gawaing sanlibutan. Kaya purihin ang malapay noon hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Patuloy at patuloy pinangahawakan ng malapay noon. Tinutuwid kung ito ay nagkakaroon ng pagkakamali. Binibigyan ng paalala kung ito ay nagkukulang. Kaya purihin ang malapay noon. Hallelujah. At ako'y nagpapasalamat sa malapay noon. Mga minamahal, di man karapat dapat. Mga minamahal, bilang gamiting mag-aawit ng ating pinakamamalapay noon bilang adult square. Kaya ang lahat ng papuri, pasalamat, pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Napakagandang patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoon na binigay sa ating mahal na kapatid. Minsan dumarating po talaga yung pag-alinlangan, mga minamahal. Sabihin natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, increase our faith. Ganyan po talaga sa sitwasyon natin na mga mananampalataya, minsan talaga dumarating po sa ating ang mga kahinaan, katulad po nangyari sa patutuo niya sa kanyang second daughter, yung pangalawang anak niyang babae, mga minamahal. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, mapalad ang tao, mga minamahal, na tumitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat matutulad siya sa isang punong kahoy na tinanim sa tabi ng ilog. Kung dumating man yung mga pagsubok, mga minamahal, siya'y mananatiling nakatayo, mga minamahal. Mananatili siyang mananariwa, mga minamahal. Yun po yung nakita natin sa mga patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga kapatid, mga minamahal. Ang pangako ng mahal na Panginoon talagang mananatili po sa atin, mga minamahal. Yung pong mga pangyayaring ganyan, mga minamahal, katulad po yung kanyang mahal na anak, mga minamahal. Ipinahintulot po ng ating pinakamamahal na Panginoon para mayroon po tayong patutuo, mga minamahal.
Bagamat naroon yung pagkakataon na pinahintulot po, sapagkat kung hindi po siya pumunta ng ospital, mga minamahal, maaaring inudyukan na rin po siya para malaman ng mga tayo po mga minamahal na mananampalataya, mas lalo na po sa mga baguhan, sa ating mga bisita, sa mga webcast viewers po natin mga minamahal. Na malaman po kung ano yung karamdaman ng ating anak ng ating mahal na kapatid. Yun po yung chronic cancer po, ayun sa kanyang patuto mga minamahal, may bukol-bukol po doon sa mga kanyang liver mga minamahal. At doon po talaga kung cancer na po mga minamahal, kung pagkakatiwala po natin sa tao mga minamahal, ay delikado po mga minamahal. Sapagkat sa Diyos mga minamahal, wala pong imposible sa mahal na Panginoon. Yun po yung ginawa ng ating mahal na kapatid. Inalis niya yung pag-aalinlangan, tiwala sa mahal na Panginoon, inilabas niya ng ospital mga minamahal. At doon po mga minamahal, unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganun din po sa kanyang mahal na asawa mga minamahal na dapat po kung wala ang mahal na Panginoon sa atin, yung pagkadisgrasya niya mga minamahal na nabagok po yung kanyang ulo, malamang patay na po yung ating asawa po ng ating mahal na kapatid mga minamahal. Meron din pong patutuo dito mga minamahal na hindi ko makalimutan mga minamahal yung ating kapatid mga minamahal na isa pong sundalo po mga minamahal. Mayroon po siyang rangko mga minat dito po sila dumadalo mga minamahal. Ayun pa nga, yung patutuo niya mga minamahal na disgrasya po yung kanyang mag-ina mga minamahal. Yung sinakyanan dangwa mga minamahal na disgrasya po bumaliktad dito ng ilang bisis din po mga minamahal. Yung patutuo ng ating mahal na kapatid, gano'n na gano'n din po mga minamahal doon sa kanyang mahal sa buhay na disgrasya po mga minamahal. Iningatan na mahal na Panginoon. Habang umiikot po yung dangwa mga minamahal, naroon po yung mag-ina mga minamahal. At tapos noon, paginto mga minamahal, andun na po mga minamahal yung rescue at saka yung mga media mga minamahal. Alam niyo po yung kapatid natin mga yung anak niyang 2 taon po, hindi pa nagkakamali, 4 mga minamahal. Ang patutuo niya, mga minamahal na tinanong ng media mga minamahal kung bakit nasa ibabaw siya ng gulong mga minamahal. Yung kanyang ina mga minamahal, may sugat lang po, maliit lang po, niligtas ng mahal na Panginoon. Ang sabi po ng bata mga minamahal, may isip na po yung bata mga minamahal, mga ilang taon na po mga minamahal. Sabi niya habang umiikot daw po yung dangwa mga minamahal, meron isang malaking mama na nakaputi mga minamahal at siya'y kinanlong mga minamahal. Paginto nung dangwa mga minamahal, inilabas siya nung mamang yun na nakaputi at inilagay po doon sa ibabaw ng gulong. Kinalabutan po yung media mga minamahal na nag-interview po doon sa bata. Mga minamahal. Kaya po ang ating mahal na Panginoon, hindi po siya nagbabago mga minamahal. Commit thy ways, lagi natin i-commit, trust in Him, and it will bring it to pass. Kinakailangan po talaga sa bawat sandali, sa bawat ginagawa po natin, i-commit po natin sa mahal na Panginoon. At ang mahal na Panginoon, ang siya pong gagawa ng mga himalang kapang. I will issue a mighty thing that no is not. Hindi natin talagang maarok mga minamahal yung kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kaya napakaganda po ng mga patuto, mga minamahal. Kaya nga po, minsan nakakalungkot din na bagay, wala makapag-iiwalay kay Kristo, mga minamahal. Ngunit parang hindi po natin, para bang hindi tumitimos sa ating mga puso at isipan, mga minamahal, yung wala makapag-iiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mapalad po tayo mga minamahal pag dumating ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, mapalad ang mga alipin kung dumating ang kanyang Panginoon. Ay ganun nga ang kanilang ginagawa. Sapagkat sinabi ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada, wala nakakaalam. Hindi natin alam mga minamahal. Kaya maging wise po tayo mga minamahal. Anong dahilan mga minamahal? Para sa atin, para sa ating mga tinawag ng mahal na Panginoon, para sa mahal na Panginoon, wala tayong may dadahilan mga minamahal. Ay mga patuto ng ating mahal na kapatid, talagang kahanga-hanga mga minamahal. Napakabuti lahat mga minamahal. Ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon para manatili po tayo mga minamahal na matibay, manatili po tayong maningas, naglilingkod. Bakit po? Dahil ito mga minamahal, ang nais ng mahal na Panginoon na walang maiwan po sa atin
walang mapahamak mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Rasmin Di Guzman po, mga minamahal. Sundan po siya ang ating beloved Brother John Sabangan. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy E. Almeda at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganoon din po ang buong beloved Almeda family. Sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po ng magandang gabi po. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal ng Panginoong Jesus Amen. po. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Kasi po way back po noong 2021 po. Noong ako po'y 2 months po na hindi na po ko dinatnan. Akala ko po buntis po ako. Nung nagpa-doktor po ako, sabi ito po ng doktor, hindi po baby yung nasa tiyan ko. Kundi po yung sakit na PCOS po. Hanggang sa naggamot po ako ng nireseta ng doktor po. Umabot po ako ng 2 years po. Hindi po umepekto yung gamot sa akin. Kaya po, sobrang stress po ako noon. Kasi hindi ko po alam po anong gagawin ko. Sinubukan ko rin po yung herbal po. Kaso hindi pa rin po ako gumagaling. Nung makakilala po ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po, yung ate ko po kasi dumalo po dito at dati pong choir. Dinala niya po ako dito. Nung ako'y magpatuloy, wala pa pong 2 months po. Pinagaling po ko ng mahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang Panginoong Isus kasi po sa lahat ng maraming pagsubok sa buhay po, yung kahirapan po, tsaka yung pag-uusig, yung mga tao na chinichismis po ko sa barangay namin, kahit hindi totoo po. Sinisiraan po nila ako. Naniniwala po ako kasi na pag nananalangin po kayo sa mahal na Panginoong Isus po, walang imposible po. Amen. Praise the Lord. Kaya po yung mga sumisira po sa akin, tumigil na po sila. Hallelujah. At ako po yung nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po. Nung time po na yung anak ko po, sobra po yung pag-ubo niya po, halos parang hinihika na po, hindi po siya makahinga. Tapos namamagana po yung sawaga niya. Nung pinadoktor ko po, ang sabi ng doktor, baka confine daw po. Wala po akong pera noon. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko eh. Hindi ko alam kung saan ako hihiram. Nung tumingin ako sa langit, tumingal ako, sabi ko, nanalangin ako, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala. Yung doktor po kasi, nagreseta siya noon. Halos yung pera na hiniram ko na lang, kulang pa. Sabi ko, bahala na ang mahal na Panginoong Isus. Wala pa pong 1 week na nanggagamot po yung anak ko. Yung gamot po, hindi niya po naubos. Pinagaling po siya ng mahal ng Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Kaya, napapatuloy po ako na dumadalo po dito kasi sa lahat po ng maraming pinagdadaanan ko sa buhay. Pinagpapala pa rin po ko ng mahal ng Panginoong Isus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang mahal ng Panginoong Isus sa lahat ng mga binibigay niya pong mga pinansyal. Kahit mahirap yung buhay, nakakaraos po sa pang-araw-araw po. Hallelujah. Salamat po sa pinakamamahal ng Panginoong Isus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dahil po pinapalakas niya po ako kahit na hindi na po ako kumakain. Minsan, yung sinasabi nila may fasting po,
Sinubukan ko po yun. Yung tubig lang po yung iniinom ko. Pero sabi nila totoo yun. Naniwala po ako. 2 days po nagpasting po ako. Hindi po ako nagutom. Malakas po ako. Nanalangin lang po ako. Kaya naniniwala ako kasi may himala ang Diyos po sa buhay ko. Kaya hanggang dito na lamang po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pasasalamat ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Buhay na palakpak sa Praise the ating Lord po. pinakamamahal. God bless, beloved sister Jasmine de Guzman. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, nagkaroon po ng tipos, mga minamahal. 2 taon po, mga minamahal, na siya po nagdusat, naghirap, mga minamahal, sa kanyang karamdaman tipos. Nung salamat sa mahal na Panginoon, nung siya po nasirat, nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng tao mahal niya, basta ang magpakumbaba lamang mga minamahal. Magpakumbaba lamang mga minamahal, andiyan ang habag ng mahal na Panginoon. Sa atin mga minamahal, kung dumarating po sa atin, mga pagsubok na ito, yung mga pag-uusig na yan, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, mapalad ang mga tao na inuusig sa kanilang karya ng langit, mga minamahal. Bless them, curse not. Huwag natin silang, those who persecute us, mga minamahal, sa atin. Bless them, curse not. Yun po yung nais ng mahal na Panginoon, maging ilaw tayo na sa sanlibutan ito, mga minamahal, upang maluwalhati natin ang banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nasa atin ang ating pinakamamahal na mga minamahal, ang Espiritu ng Diyos na sa atin, mga minamahal, nagbibigay ng buhay at kalakasan sa atin, mga minamahal. Kaya nagagawa po natin magpasting ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ng ilang araw, mahabang araw, mga minamahal, hanggat naririto sa atin ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon, mananatili ang ating kalakasan at ang buhay na ito mananatili, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal. Nasa sa atin ang pinakamamahal na Panginoon. Pag dumadalangin po tayo, mga minamahal, andyan katugunan sapagkat nasa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po, walang dahilan, mga minamahal, upang tayo manlupaypay o kaya, mga minamahal, hindi sundin ang kanyang kalooban, mga minamahal. Kung sinusunod natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, lulugod ang mahal na Panginoon. Kung parang binabaliwala natin, mga minamahal, Diyos ang tumawag sa atin, Diyos po, mga minamahal, hindi po tao, mga minamahal. Kaya magkaroon po tayo ng takot, mga minamahal, sapagkat ang buhay natin, mga minamahal, kung gusto niyang kunin, wala po tayong magagawa, mga minamahal. Kung ilulubog tayo ng mahal na Panginoon, lulubog tayo, mga minamahal. Dahil sa kagandaan loob ng mahal na Panginoon na hindi nagbabago, bagamat tayo nagkukulat, nagkakasala, naroon pa rin, mga minamahal, yung katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na lagi tayo inaangat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mga minamahal, nagpatuloy, unang sa lahat, ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Doble paggalang po sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po. Sa lahat nilang mga mahal sa buhay, mga minamahal, pinapabot ko po ang magandang umaga. At ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, Sister Bayan, sa kanilang mga mahal sa buhay. Ganun din po sa ating mga beloved elder na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan po, sa mga bisita, sa mga webcast viewers po natin, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Sabangan. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyak. Amen. Praise God. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating Diyos. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri,
pagluluwalhati pagtatakilay sa ating pinakamamahal na mag-Isus po lamang. Ako'y nagpapabaot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man udatihan. Ako'y bumabati ng hating gabi na po sa ating lahat. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pamamagitan ng gawain na to na ako'y niligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dahil din sa gawain na to sa panguna ng ating beloved pastor, talagang nandyan na nung una kong dalo dito. Ito po'y hindi ko pinapaniwalaan. Nandyan na ito po'y aking inuusig. Ngunit hindi ko akalain na dito pala ako babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito ako pinagaling ng aking sakit sa gawain na to. Binago ang aking buhay. Ang mga bisyo ko inalis dito sa gawain na to. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong mababanggit talaga na higit na salita. Pasalamat. Talagang nandyan na pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tulang nakaraang Martes, talagang nandyan din po na dumaan po ako karoon ako ng sakit. Talagang nandyan na ako, grabe po yung pag-ubo ko. Sumasakit yung likod ko. Nandyan din po na ako'y nilalagnat. Hindi ko na alam ang aking ginagawa dahil sa amin po, ako lang po yung mag-isa sa bahay. Nandyan na aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa sakit na yan, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na tawagan natin siya. Talagang nandyan na magpuri tayo, magsisi sa ating maganawang kasalanan. Talagang nandyan na pinapagaling tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala rin po nung nakaraan. Talagang di naman lahat ng araw talagang may pinansyal po tayo. Sabi ko, araw ng gawain, linggo. Sabi ko, yung aking natitirang pagpapalay, $100 na lang. Sabi ko, pamasahe ko na lang papuntang gawain, pabalik, wala na. Ngunit nandyan ang tiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, ako'y magtitiwala sa iyo, pinakamamahal na Panginoon. Alam mo yung pangailangan ko sa araw na to. Sabi ko sa aking sarili, ngunit nandyan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi nagbabago mula noon hanggang ngayon. Lagi kong pinanghahawakan. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos kong manalangin at puri sa ating pinakamamahal na Panginoon, bago pa man pumunta ng gawain, tinanong ako ng aking beloved anak kung may pera ba ako. Sabi nga, kung may Gcash daw ako. Sabi ko mayroon. Sabi ko nung, sige, bibigyan kita ng pera mo ngayon, sabi niya sa akin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat, napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Para hindi pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan na lagi siyang tumutugon sa bawat dalangin ng kanyang mga anak. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang patnubay sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na lupasan, na lagi niya na patuloy niya akong gamitin. Kaya
nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ating mahal na kapatid, nung una hindi po siya naniniwala, mga minamahal. Lagi niya inuusig mga minamahal ang gawain na ito. Lagi inuusig natin na ating beloved honorable pastor, ang inuusig po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa atin mga minamahal. Kapag winika po ng ating mahal na Panginoon, kung pinag-uusig po tayo, mga minamahal ang pinag-uusig nila ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lumalakas yung loob natin, nangyayari po sa ating mga bagay na gano'n. Kapag kasama tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, nangyayari po sa Kanya yung mga bagay na kahirapan, mga pag-uusig, mga panlalait, mga pagsasalita ng kasinungalingan, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal. Sapagkat si Apostol Pablo din po, mga minamahal, ay wala po siyang ginawa ng panahon noon, kundi pa pahuli yung mga Kristiyano, mga minamahal. Idadalhin sa Sinadri, mga minamahal, mayroon po siyang kapangyarihan para yung ipapatay niya yung mga Kristiyano, mga minamahal mo. Siya po isisidlang hirang mga minamahal. Katulad po ng ating mahal na kapatid, pinag-uusig niya po itong gawain sapagkat siya po ipinilit tinirang sisidlang hirang mga minamahal. Siya po ngayon nagpapatutuo mga minamahal na siya po ay kinabagan din ng mahal na Panginoon. Siya po ibinago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung karamdaman po natin pag dumarating, minsan mga minamahal, ingatan din po natin mga minamahal yung ating physical na pangangatawan, mga minamahal. Ay kailangan po natin, wag po nating marami po kasi nagkakasakit dito sa ating mga minamahal. Sana pabayaan po natin, umuulan, nagpapaulan tayo, galing sa init, naambunan, mga minamahal. Kailangan po ingatan natin ang ating physical na pangatawan, mga minamahal, upang hindi po tayo magkaroon ng karamdaman, mga minamahal. At nariyan pa rin po ang kabagan na mahal na Panginoon. Kung nababayaan natin, mga minamahal, na ating mga physical na pangatawan, nagkakaroon tayo ng karamdaman, mga minamahal. Sandaing lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon ay tayo kagad pinapagaling. Kung hindi po bunga ng pagkakasala yung karamdaman natin, kung napabayaan po lang natin sa sarili natin dahil sa yung pong pangyayari, mga minamahal, na yung pong galing po tayo ng nainitan, gano'n, nakakaroon tayong karamdaman. At kung galing po, mga minamahal, sa kasalanan, medyo ayon sa araw na nais ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat talaga pong sinabi ng banal na kasulatan, talaga po masakit, mga minamahal, ang paalala ng mahal na Panginoon. At nasa Kanya po ilang araw, mga minamahal, kung paabutin niya na isang buwan yan, mga minamahal, nasa kalooban po, para po sa ipapakinabang daw po natin, sabi ng mahal na Panginoon sa kabanalan, mga minamahal. At pagkatapos noon, mga minamahal, kagalakan naman, kaligayang sobra ang bibigay ng mahal na Panginoon sa pagtitiis natin yaon, mga minamahal. Kaya wala po tayong dapat ipangamba, mga minamahal, kung tayo nagkakaroon ng karamdaman mula sa panahon, mga minamahal, karamdaman, paalala ng mahal na Panginoon, magpasalamat po tayo. Ang sabi ng banal na kasulatan, mapapalad po yung pinarusahan ng mahal na Panginoon sapagkat sila ay inaring ganap na anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, tagapagmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Nida Bakuyag po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Romeo Casillan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdulwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda, at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at bumabati po ako sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran, baguhan mandatihan, at ako bumabati ng isang madaling araw na hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ako na naman po ay nabigyan na ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God, na tunay nga po mga minamahal na dati po mga minamahal, talagang hindi po ako naniniwala sa mga ganitong gawain na napakahirap ko pong akayin po. Tunay nga po mga minamahal, bagamat ako po'y
talagang sinisharean po mga minamahal. Binabaliwala ko lamang po ito mga minamahal at isang araw na ginamit po ng aking beloved anak po na nagkaroon po siya ng karamdaman galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. At nandiyan na dinala ko pa nga po ito sa doktor po mga minamahal upang ito ipagamot po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Hanggang sa patuloy po akong naghahanap po ng lunas upang gumaling po ang aking beloved kong anak, ngunit bigo po ako mga minamahal. Nandiyan naalala ko po yung isang kapatiran po na nag-share po sa akin po mga minamahal sa kuwang ito po na talagang kahit anong klaseng karamdaman dito po ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoon Jesus. Kaya andyan po mga minamahal na sinubukan ko pong dumalo po. Sumama po sa kanila araw po ng linggo po yun mga minamahal. Sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain po mga minamahal. Tunay nga na minsan po mga minamahal sa unang dalo ko po mga minamahal talagang minsan na napakinggan ko po yung mga patotoo po nila na talagang kamangha-mangha po ang mga ginawa ng mahal Panginoon Jesus. Na ang cancer nga po dito talaga ay minsan na tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal, ngunit dito po mga minamahal ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganyan din po mga minamahal, maging angketo nga po mga minamahal na aking napakinggan din po na patotoo ng isang kapatiran po mga minamahal na talagang siya po ay talagang ang kanyang daliri po mga minamahal ay pudpud na po sa sakitong po mga minamahal na talagang nansa na ako rin po mga minamahal ay nanampalataya po. Hallelujah. Talagang nansa na pagkatapos po ng banal na gawain po mga minamahal, tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa patuloy ko pong padalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal na 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang galis ng aking beloved anak po mga minamahal na sa kanyang buong katawan po ay nilinis. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nandiyan din po mga minamahal na sa aking patuloy na pagdalo rin po talaga. Dati-dati po mga minamahal, mahina rin po ang aking baga po mga minamahal. Ngunit sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay nga na ako rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nandiyan din po mga minamahal na ako rin po nakaranas din po mga minamahal ng grabing himala ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat dati po year 2004 po mga minamahal na ako po nakunan po mga minamahal. Nandiyan na nag-bleeding po ako ng isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga na wala po akong ginawa po mga minamahal na umasa lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat po ansan yung pitos po mga minamahal ay nasa aking sinapupunan pa po mga minamahal. Tunay nga na ako'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ananampalataya po mga minamahal. Ansan din po mga minamahal na ako po'y nagpuri, dumalo po sa banal na gawain. At nagsisi po sa lahat ng aking mga pagkukulang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal sa aking pagdalo lamang po mga minamahal. Yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din po, akin din pong pasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ginawa pong kagalingan po sa aking beloved husband po mga minamahal. Makailan lamang po mga minamahal na itong nakaraan buwan lamang po mga minamahal. Dahilan lang po sa kanyang pagkukulang po mga minamahal. Kasi po dati po mga minamahal noon po nagtrabaho po sa dako po ng Pampanga po mga minamahal. Sa kanyang pagtatrabaho po mga minamahal, sa tatlong buwan po siyang nagtatrabaho po mga minamahal. Ni isang beses po mga minamahal, hindi po siya nakadalo po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, imbis na pagpapala po ang kanyang mahanap po mga minamahal, paalala po mga minamahal, hallelujah, praise God, sapagkat po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na siya po ay nagkaroon po ng yung pigsa po sa kanyang, yung
dito po sa bandang nauupuan po mga minamahal, na umpisa lamang po mga minamahal, maliit lamang daw po yun, at nandiyan na po mga minamahal na lumalaki ng lumalaki hanggang sa hindi na po siya makaupo po mga minamahal. Dahil po yung tumubo po sa kanya ay yung pigsa po mga minamahal na dapa po mga minamahal. Hanggang lumaki po ito mga minamahal na kasing laki na po ng kamao po mga minamahal na talagang hirap na po siya. Talagang po mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil nakauwi pa po siya dito po sa dako po ng Pangasinan po mga minamahal. At simula nung dumating po siya dito po mga minamahal, ay simula na rin po na hindi na rin po siya halos hindi na po siya talagang makaupo po mga minamahal, nakahiga na lamang po mga minamahal, halos dalawang linggo na po mga minamahal na nakaratay na po siya sa higaan po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, nakikita ko na yung kanyang paghihirap po mga minamahal. Dahil sa kanyang kakulangan po mga minamahal, nagpadala po siya sa doktor po mga minamahal dito po sa dako po na Bulingit po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi ko naman din po siya masisisal. Nagkulang na nga po siya, mami. Dahil sa kagustuhan ko rin po mga minamahal na siya rin po mga minamahal, mapacheck up po mga minamahal. Minsan po mga minamahal na sa kanyang natuklasan po mga minamahal talaga. Maging ang kanyang blood sugar po, yung blood sugar nga po mga minamahal ay talagang nandiyan na tumaas na po mga minamahal. Bumaba na rin po ang kanyang hemoglobin po mga minamahal. Kaya pala, nanghina po siya mga minamahal. Hanggang maputlang na po siya mga minamahal. Akala ko po nun mga minamahal talagang babawian na rin po siya ng buhay. Ngunit talagang tunay ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah, praise God. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na isa po mga minamahal na noong siya po ay na-confine po mga minamahal, talagang alam niyo po yung kanyang pigsa po mga minamahal ay naging yung sugat na po mga minamahal na malaki po mga minamahal. Minsan na malalim po ito mga minamahal. At talagang nung nakita ko po talagang nagulat na lamang po ako. Subalit ako pinanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God na siya po'y pagalingin ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po, noona po mga minamahal, bali 3 araw na po namin sa hospital po mga minamahal. Ganun pa rin po mga minamahal, ang dami-dami na pong mga ini-inject po sa kanya, mga antibiotic. Ilan po yung ini-inject po sa kanya po mga minamahal, pero bakit parang wala po mga minamahal. Ansan po na nung nagpabaka prayer po kami dito, na tuloy-tuloy po, nagpadala po sila ng maglehans po sa akin, sa bandon, sa dako po na hospital po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, mula nung siya po ay nalehans po mga minamahal, talagang napansin ko na lang po mga minamahal na unti-unti na po yung kanyang sugat po mga minamahal na bumababaw ito mga minamahal. Hallelujah, praise God. At tunay nga nasabi ko sa mahal na Panginoon, makaupo lang ang aking beloved husband, sabi ko, at makatihaya lang siya, sabi ko po mga minamahal, kasi ilang araw na kami doon, talagang bakit parang ganun pa rin po? Ngunit talagang buhay nga ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat nanalangin po ako gabi-gabi. Kapag tulog po yung mga nandun na wala po akong kasama po mga minamahal kasi ako pong nagbabantay. Nandun na nakaluhod po ako mga minamahal na nagpupuri sa mahal na Panginoong Jesus. At talaga nga pong himala ng mahal na Panginoong Jesus, sapagkat
Noong ano po mga minamahal, sana yung sugat niya po mga minamahal na malalim po mga minamahal. Ito po'y pumantay na po mga minamahal. Hallelujah, praise God na bumabaw na po. Hallelujah. At talagang sana nakauwi na nga po kami sa bahay po mga minamahal. Kasi doon na nga po talaga magpapagaling po mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, napakarami pa rin pong mga gamot po na inireseta po sa kanya. Ngunit sana nung una po mga minamahal, iniinom pa po ito mga minamahal. Ngunit nung nakadalo na po na paglabas po natin namin po mga minamahal, Martes po yun mga minamahal, nung lumabas po kami sa ospital. Nung linggo po mga minamahal na yun, talagang sa kahabagan na malapay na sus, pinalakas na po siya ng malapay na una. Nakadala na po dito sa banal na gawain po, mga minamahal. Alam niyo po, himala ng malapay ng Jesus. Hallelujah, praise God. Hindi na niya po iniinom yung mga gamot na yun po, mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, unti-unti ito mga minamahal sa kahabagan na sa pangunat. Panalangin po ng ating malapas, Sir Weldis Almeida, kabalikat lahat po ng mga manggagawang patuloy na nanalangin po. Hallelujah, praise God, hallelujah. Tunay nga pong mga minamahal, yung sugat niya po mga minamahal, unti-unti po itong lumiliit ng lumiliit. At ngayon po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ito po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At talaga nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil dati po mga minamahal, nang hihina po siya, mga minamahal, ngunit ngayon, nakakapagtrabaho na po sa bahay po mga minamahal na nakakagawa na po mga minamahal. Na talaga nga po mga minamahal, pagkabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. O purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Patuloy lang po tayong magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi niya po tayo pababayaan. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat sa mahal na Panginoong Jesus. Sa patuloy niya po na ako po'y ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na basan, bilang mga awit. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo di kitang pagpapalang spiritual, kaya't hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pang palakpakan po natin ating Pinoy. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, God bless po sa ating beloved sister Anita Maguyag. Sa kanyang buhay ng patuto, minamahal, praise God, na narinig niyo po mo yung grabing himala ng ating pinakamamalaking Jesus, praise God. Bagamat minsan, dumarating yung mga pagkukulang, mga pagsubok, maminamahal sa ating buhay. Ngunit, ang kapangyarihan, maminamahal at pagpapayapa ng ating pinakamamalaking Jesus at kapatawaran niya ay laging nariyan. And praise God. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. And praise God, bago mong lahat, ang pinamata sa pupuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamalaking Jesus. And praise God, the one honor, galang po sa Pastor Luis Almeida. At sa mga pag-aalala, yung turuting ginagalan sa Pastor Linas Almeida and whole family of Almeida children, mag-isa ating mga beloved elders na nakasama sa mga oras na mayunumhal. At sa ating mga beloved workers, and praise God, sa lahat po maminahal ng nanonood, maminahal ng ating live webcast. And praise God, maging sa Facebook, sa YouTube, maminahal. At sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig natin sa ating mga kapitbahay. Praise God, magandang oras po niyan sa ating mga nanonood sa live webcast. Praise God, magandang magana po praise sa mga oras na maminamahal. Habang naghahanda po ating mga beloved children's choir dahil sila po maminamahal awit sa ating mga praise God. At mamaya po, maganda po ating beloved brother Romeo Cancelian. Praise God, sila po yung susunod mamila po yung buhay. Sa pagkatapos po ng awitin ng mga children's choir. Praise God, sa moros na kumawit tayo mamila. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all me greater lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for you'll behold thy aming Diyos, inasa mukha mo'y magbagmasta, pagsubo sa
ikaw di sigabi. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasto, pagising ko sana ikaw isipin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. Palakpakan po natin ang ating mga super guests sa mga oras sa minamahal. Bagyan po natin putuli ng ating papayag ng mabuhay ng batulong maminal. Bigyan po natin daan ang awitin ng ating mga beloved children. Please welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry at the beloved Children's Choir. Praise God. Hallelujah. Sign upon my heart, don't judge him yet. There's an unfinished part. But I'll be perfect just according to his plan, fashioned by the master's loving hand. His word, reflections that I see, makes me wonder why he never gave up on me. He loves me as I am and helps me when I pray. Remember, he's the potter, I'm the clay. Reflections that I see, makes me wonder why he never gave up on me. He loves me as I am and helps me when I pray. Remember, he's the potter, I'm the clay.
You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious truth, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I run dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb
Inasan mong aking hiya, pinupuri kita. Tuwing ako'y nadarapa, ako'y iyong dinadala. Diyos ikaw magsinta. Panginoong Jesus, tupang manunubos. Jesus, aking Diyos, ngalay puri. Panginoong Jesus, tupang manunubos. Jesus, aking Diyos, ngalay Panginoong Jesus, tupang manunubos. Jesus, aking Diyos, ngalay puri. Ngalay puri. Ngalay puri. And praise the Lord. God bless po sa ating beloved Children's Choir sa kanilang papuring awit sa ating pinaka-praise God. At tayo magpatuloy sa ating buhay ng mga pagbabayag ng buhay na patbong. Praise God. At kung nakanda na po ating beloved brother Romeo Cancillian, sila na po yung magpapahayag ng buhay na patbong. Praise God. At sundan po siya. Sundan po sila ng ating beloved sister Abilina Rosario. Praise God po. Amen, hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papupuri, pagsasalamat at patuluhati ay sa ating mahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. At pinakataas po na pagpupuri, dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Pastor Wilstrada Almeida, at hindi malilimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor, Lina C. Almeida, at pagbati po sa beloved children po at sa beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal at kapatiran. Sa una, ako po ay nagpapasalamat sa dakila na pinagkalo po sa akin ng mahal na Panginoon at may pahayag po sa inyo, mga minamahal, na pinagpagpapala at pagpapagaling po sa akin ng ating mahal na Panginoon Jesus. Way back 2017 and 18 po mga minamahal, ako po ay pinagpala ng mahal na Panginoon Jesus nung
Sabi po nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, na humingi, humanap at kumatok, yun po ang aking ginawa, mga minamahal. Ako po ay kumatok sa kalooban ng ating mahal na Panginoon Hesus, na pagpalain at pagkalooban po ng opportunity, mga minamahal. Kasi noon po mga minamahal, ay alam niyo po, kami po ay kaos o sa kahirapan, sa hirap ng buhay, mga minamahal. Ngunit sa pagpapalad ng mahal na Panginoon Hesus, ay pinagkalooban po ako, mga minamahal, ng magandang opportunity na makapunta po sa ibang bansa, mga minamahal. Mga minamahal, nung ako po ay humingi sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, noong Wibag 2017, mga minamahal, at ako po ay naghahanap ng trabaho sa dako ng Maynila, mga minamahal. Nag-apply po ako doon, mga minamahal, at ako po ay nag-apply papuntang ibang bansa po, mga minamahal. Nung ako po ay nag-apply, mga minamahal, ang dami po namin nag-apply, mga minamahal, 300 plus po kami na nag-apply sa dako ng ibang bansa sa Dubai, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon Hesus, 4 lang po kami na napili, mga minamahal. Maraming salamat, purihin ka, mahal na Panginoon Hesus. Lord, maraming salamat sa iyo sa dakila at pinagkalooban mo po ako. Isa po ako na mapalad na paipahayag ang iyong kadakilaan, mahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal. Yun po, mga minamahal, nung ako po ay pinagpalad ng mahal na Panginoon Hesus, ako po ay nakapunta ng Dubai, mga minamahal, sa kadakilaan ng mahal na Panginoon Hesus. Nung ako po ay nakapunta na doon sa Dubai, mga minamahal, ako po ay laging nagpupuri, nagdadasal sa mahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, ang iyong amang lingkod, sa kadakilahan ng mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, ay ako po ay pinalad, napili muli, mga minamahal, na pinagkalooban ng mahal na Panginoon Hesus, na na-promote po ako sa isang trabaho, mga minamahal, at tinaas po ang aking sahod ng mahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Mga minamahal. Subalit ang iyong amang lingkod, mga minamahal. Ang iyong amang lingkod, mga minamahal, ay nandyan po ang tukso ng mga kaibigan, kasama sa trabaho, mga minamahal. Hanggang napapunta po ako, na nakakasama po ako sa sanlibutang gawain, mga minamahal. Napasama po ako sa sanlibutang gawain, mga minamahal. Nandyan po yung umiinom, mga minamahal, nagbabarkada, mga minamahal, na nakakalimutan ko na po na magdasal, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nandyan pa rin ang mahal na Panginoon Hesus para palalahanin ako, mga minamahal, na siya po ang nagbigay ng opportunity na yun, mga minamahal. Mga minamahal, hanggang ako po ay pinalo ng mahal na Panginoong Hesus sa aking kasalayawan sa sanlibutan, mga minamahal. Hanggang ako po ay nagkasakit, mga minamahal. Ng 2019, mga minamahal, ako po ay pinalo ng mahal na Panginoong Hesus, natamaan po ako ng COVID-19, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, hindi ako pinabayahan, mga minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal, alam niyo po ang rules ng Dubai. Nung ako po ay nandun na minamahal, hindi po ako makatulog. Sila po ay mahigpit, mga minamahal. Pag yan ay mga case na ganong kaso, mga minamahal, doon, pupuntahan ka kaagad, mga minamahal. Natrace po nila ako, mga minamahal, nung ako po ay nagpa-swab test na sa hospital doon, mga minamahal. Kasi hindi ko na rin po kaya, mga minamahal. Hindi po ako makatulog. Oras na humihiga ako, mga minamahal. Hindi po ako makahinga, minamahal. Ako po ay nahihirapan huminga. Hindi po ako makatulog. 2 gabi po, mga minamahal, na ganun po ang nangyari sa akin, mga minamahal. Hindi po ako makatulog. Hindi ako makakain. Wala po lahat panglasa, mga minamahal. Wala din po akong pangamoy, mga minamahal. Kaya nung nagpa-swab test po ako na mga minamahal,
ay agad nang tumawag po sa akin, ang DOH mga minamahal, na sa rules po ng Dubai mga minamahal ay mahigpit po mga minamahal that time po mga minamahal. Ako po ay tinawagan po ng DOH, sabi niya sa akin, pupunta ka dito o pipick upin ka ng pulis dyan para dalhin dito sa evacuation mga minamahal. Subalit ako po ay nagkusa na pumunta doon, sumurrender mga minamahal, at ako po ay dumiretso sa evacuation mga minamahal. Ngunit ako po ay laging nananalangin mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon. Alam ko po, mahal na Panginoon Jesus, kayo po ang nagdala sa akin dito sa oportunidad na ito mga mahal na Panginoon. Kaya kayo rin po ang magpapagaling sa akin, mahal na Panginoon. Kaya yun mga minamahal. Nandun na po ako sa evacuation mga minamahal. Wala akong ginawa doon, puri magpuri, manalangin, lumuhod sa mahal na Panginoon Jesus. Kasi sa sakit na yun mga minamahal, hindi ko po naranasan yung pala yun, nung COVID-19 na yun ay sobrang natamaan po ako mga minamahal. Ayun po mga minamahal, yung mga kasamaan ko po doon mga minamahal, naabutan na po sila ng 1 buwan. 10 araw, 15 days mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. For this lang mga minamahal. Pinagaling na ako ng mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, purihin ka. So ngayon mga minamahal, aking mga kasama, sila ay nagtataka sa akin mga minamahal. Bakit 4 days, 5 days, nakauwi na ako. Samantalang sila mga minamahal. 15 days, 10 days, at saka 1 month mga minamahal. Ay nandun pa sila. Sabi ko, manalangin kayo. Walang imposible sa mahal na Panginoon. At papagalingin kayo. Mga minamahal, yung time na yun, sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo ko sa lahat ng aking mga pagkakasala sa iyo at sa aking mga kapwa. Kasi mga minamahal, ang dami kong bisyo, mahal na mga minamahal. Ngunit pinagaling ako ng mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, ipaisip mo sa akin kung saan po ako, iglesia, magsasamba sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Isang gabi, mga minamahal, nagpapanaginip sa akin ang mahal na Panginoon Jesus. Kung alam niyo po ang banal na kasulatan, mga minamahal, magawa 9 at saka 10, mga minamahal. Sa ulo, mga minamahal, sa ulo, mga minamahal, ay isang mangungusig sa mahal na Panginoon Jesus. Ngunit binigyan siya ng karamdaman ng mahal na Panginoon Jesus, binulag siya ng 3 araw, mga minamahal. Ngunit naghimala ang mahal na Panginoon Jesus, pinapunta niya kay Ananias, mga minamahal, na siyang ginawang instrumento ng mahal na Panginoon Jesus para pagalingin si Saulo, mga minamahal. Mga minamahal, mga minamahal, nung napanaginipan ko po, nagpanaginip sa akin ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, siyang tunay, mga minamahal, na si Saulo, mga minamahal, kinuha sabi ng mahal na Panginoon, Saulo, pumunta ka na sa langit. At biglang bumukas, mga minamahal, ang ulap. Napakaliwanag, mga minamahal. Ngunit sabi sa akin ng mahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon Jesus, ang kalooban mo po ang masusunod. Kung ano po, mahal na Panginoon Jesus, ang kalooban mo, yun ang aking susundin, mahal mo. Sabi ng mahal na Panginoon Jesus, mag-isti ka muna dito sa lupa. Ngunit napakapalad ko, mga minamahal, kasi nagpapanaginip ang mahal na Panginoon Jesus sa akin, mga minamahal. Mga minamahal, siyang totoong buhay, ang ating Diyos, mga minamahal. Ngunit sa panaginip, mga minamahal, napakaliwanag at napakalalaking tao, mga minamahal. Saulo, ang puputi ng mga mukha nila, mga minamahal. Salamat, purihin ka, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus. At tinanong ko sa mahal na Panginoon Jesus, nangusap ako sa mahal na Panginoon Jesus. Lumuhod ako, mahal na Panginoon Jesus,
Kalooban mo po ang masusunod kung saan po ako dako mananampalataya sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Kung kalooban mo po na umuwi ako, doon ako mananampalataya at mananalig sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Yun po ang susundin ko, mahal na Panginoon Jesus. At ngayon nga, mga minamahal, noong March 3, mga minamahal, nagdedesisyon po ako na umuwi ng Pilipinas, mga minamahal. At yun po ang kalooban ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pinagpalad po ako, mga minamahal. Binigyan po ako ng blessings, mga minamahal, ng ating mahal na Panginoon Jesus. Mayroon po kaming maliit na palaisdaan sa bakuran namin, mga minamahal, na siyang pinagkaloob ng ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Purihin ka, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng kadakilaan mo, Diyos, na buhay ng aming pinaglilingkuran. Maraming salamat po sa lahat ng mga biyaya na pinagkalo mo sa akin, sa aming mahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, alam niyo po nung nasib po ako nung September 3, mga minamahal. Mga minamahal, nung umuwi po ako, mga minamahal, ayan po ay nauna po yung palaisdaan, mga minamahal. Yung time na yun, hindi pa ako hindi nakakalimutan kong magpuri at lumuhod sa Kanya, mga minamahal, kasi inuuna ko yung sa trabaho, mga minamahal. Inuuna ko yung sa palaisdaan namin, mga minamahal. Ngunit ang mahal na Panginoon Jesus, pinalo po muli ako, mahal na mga minamahal. Ako po ay nagkasakit, mga minamahal. Parang bumalik uli dati yung sakit ko sa Dubai, mga minamahal, na hindi po ako makaamoy, makakain, ubo, sipon, lahat nandyan, mga minamahal. Ngunit mga minamahal, nung 10 araw na po, mga minamahal, 10 araw na po, mga minamahal, na ako po ay may sakit, 7 days, ganyan, mga minamahal, going to 10 days. Mga minamahal, ako'y nanalangin sa mahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, sabi ko, mga minamahal, mahal na Panginoon, ituro mo sa akin kung saan po ako maglilingkod sa iyo. Ngunit mga minamahal, ang aking beloved wife ay matagal na pong nasave, mga minamahal. Pag siya ay nagpupuri sa kanyang kwarto, sa aming kwarto, mga minamahal, lagi kong nakikita siya, umiiyak, mga minamahal. Umiiyak siya. At nagpupuri, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Kaya isang araw, sabi ko sa aking beloved wife, gusto kong dumalo at magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus. At siya, mga minamahal, nung dumalo po ako ng September 3, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, dumalo po ako ng September. Kasalukuyan pa po na may sakit ako noon, mga minamahal. May sakit pa po ako noong minamahal. Ngunit, mga minamahal, noong September 3, mga minamahal, dumalo po ako, nagpabautismo sa pangalan ng ating mga mahal. Instant po, pinagaling ako ng Praise the Lord. Hallelujah. Glory walang to God. gamot. Thank you so much, Purihin ka, Jesus. mahal na Panginoon Jesus. Yan totoo. Kaya diretso po ako nagsasamba at pumupuri sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kasi sa totoong buhay, nagliligtas at nagpapagaling, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay nabautismuhan sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Bago ako pumunta dito, mga minamahal, ang aming palaisdaan, mga minamahal, ay hindi pa po napapalitan ng tubig. Tatapot, kailangan po itong palitan ng tubig, mga minamahal, kasi ito ay sanghi nilang ikakamatay, mga minamahal. At that time, mga minamahal, September 2, sira po ang aming makina, mga minamahal. Kaya sinabi ko sa aking beloved wife, hiramin niya muna yung kanyang makina sa dahon ng bayambang, mga minamahal. Kasi hindi namin mapaandar yung makina, mga minamahal, na aming palaisdaan. September 2, September 3 hanggang September 4, mga minamahal, dumalo po ako ng September 3, mga minamahal, at nabautismuhan po ako sa tubig at sa pangalan natin mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pagka-uwi ko po, mga minamahal, pagkatapos ng puri, mga minamahal,
mga minamahal, alam niyo po yung makina na sinasabi yung di umaandar, mga minamahal. Kinasout ko po yun. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, mag-himala ka. Sa pangalan ni Jesus, praise the Lord, hallelujah. Hanggang praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus, umandar ka. Mga minamahal, nag-himala-mahal na Panginoon Jesus. Umandar siya, mga minamahal. Praise the Lord, Purihin ka, mahal na Panginoon Jesus. Tatlong araw na hindi umaandar, mahal na Panginoon. Mga minamahal, ngunit pinaandar ng mahal na Panginoon Jesus. Kaya, ako po ay nagpapasalamat sa Kanya, mga minamahal. Kaya patuloy, ako magsasamba sa Kanya, mga minamahal. Kaya mga minamahal, hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwahati sa ating mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless. Sabi na pala po ating po beloved brother Romeo Cancillan. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal at tunay nga po mga minamahal na ang Diyos po ang siyang gumagawa ng mga himala at mga pagbabago ng buhay, maging kagalingan ng karamdaman po mga minamahal upang tayo po mga minamahal na kanyang anak po mga minamahal ay lalong maniwala, lalong sumampalataya at tumiwala sa ating mahal na Panginoon na siya ay totoo at lalo na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, siya ay buhay at makapangyarihan. Gaya ng patutunan ng ating mga kapatid, ay talagang nariyan po ang pagpapagaling sa kanyang karamdaman, yung paghimala rin na talagang nung kanyang sampalatayanan na ang turo nga dito sa pulpito mga minamahal na talagang sa oras ng pangailang kapag tayo tumawag sa Panginoon, ni-rebuke natin ang anumang gawa ng kaaway po mga minamahal in Jesus' name po mga minamahal. Yan po mga minamahal ay tutugon ng mga Panginoon dahil sabi ng Biblia, kapag malaman lamang ng tao yung tamang paraan ng pagsamba, pagpupuri at pagtawag sa mga Panginoon ay makararating sa langit po o maririnig ng mga Panginoon ang tinig ng mga taong nanalangin dahil ito'y naaayon doon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya napakalaking bagay po maminumahal na tayo ay mapabilang sa totoo at nasa buong katotohanan na gawain ng mahal na Panginoon dahil doon po natin maririnig po yung mga totoo at tamang aral po maminumahal, yung mga dapat natin gawin na kinalulog ng mahal na Panginoon na kapag atin itong sinunod po maminamahal ay talagang nariyan ang pagtugon ng ating mahal na Panginoon. At yan nasaksihan ng ating mga kapatid sa kanyang buhay kung gaano katotoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryo itong mga minamahal. At gayon sa kagalakan ng ating mga kapatid po mga minamahal ay sa habag lang, sa patuloy ng habag ng mga Panginoon ay patuloy nga nating idinadalangin sa bawat isa atin yung tayo ay panghawakan ng mahal na Panginoon, tayo ay makapaglingkod hanggang sa kanyang pagbalik sa pagkasaga ng ating sarili mga minamahal. Wala tayong magagawa mga minamahal. Amen. Alam natin ang kaaway po mga minamahal ay talagang laging mainit niya sa mga Kristiyano mga minamahal. Sa ating mga nabibitawan po mga minamahal na salita, talagang dyan tayo bubultaan ng kaaway. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal na tayo ay tinuruan ng ating buting Evangelista Pastor Will de Sadalmeda na talagang tayo ay wag makalilimot po mga minamahal na talagang sa lahat ng bagay na ating gagawin, tayo manalangin, magsumamo, kung maaari tayo ay mag-ayuno mga minamahal at laging magpuri sa mahal na Panginoon upang nariyan lagi ang anointing na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At talagang nariyan po mga minamahal na hindi tayo kailanman kayang pasukin ng kaaway po ng Diyos mga minamahal. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon muli sa kagalingan, sa pagbabago ng buhay, sa himala na ginawa ng mahal na Panginoon sa buhay na ating mahal na kapatid. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin minsan ang pang ating Diyos na buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord po rin ating mahal na Panginoon at bagamat tayo nga po mga minamahal ay maaring sa oras na ito ay pagod po mga minamahal o maaring medyo inaantok po mga minamahal, subalit atin nga po mga minamahal na sikapin po mga minamahal na talagang tayo po ay kumbaga mga minamahal ay laging active po mga minamahal sa pagpupuri sa mga Panginoon, lalo sa pagkinig ng mabuhay pinagpalang patutuo dahil
dito po mga minamahal ay magdaragdagan yung ating pong pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kapag tayo po ay talagang pinare-response po mga minamahal, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, magsabi ng amen, yan po ay gawin natin dahil sabi ng ating malapastor, sabi ng malapastor mga minamahal ay kapag hindi mo alam ang liriko ng isang awitin, gusto mong magpuri sa mahal na Panginoon, pero ang problema hindi mo alam ang kanta, hindi mo alam ang tono, hindi mo alam ang liriko, ang gawin mo, ang sabi ng malapastor, magbanggit ka ng hallelujah, praise the Lord. Kung maaari 1,000, sabihin mo 1,000 na hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Yan ay katumbas ng pagpupuri. Ang sabi ng malapastor, isang tiyak na bagay ay ang kaaway po mo minamahal ay tatalsik po, lalayo po sa atin ang anumang gawa ng kaaway, yung pag-aalinlangan po mo minamahal, yung demonyo ng panghihina, panlupaypay, kawalan ng pag-asa, kawalan ng kapayapaan ng puso at isipan po mga minamahal, yan ay tatalsik po mga minamahal kapag ating pong ginagawa yung pag-response na ito mga minamahal. Amen? Palagpakan po natin minsan ang pang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord! Ang lahat magsabi ng praise the Lord! Amen. Praise the Lord po rin ating mahal na Panginoon. At tayo po yung patuloy mga minamahal at naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother o beloved sister po mga minamahal. Beloved sister Avelina Rosario. Amen. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sundan sila ating pong beloved brother Pedro Rosario. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal na hinagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga din nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganon din po sa bumubuo ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri na papasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Nakakilala kami sa gawaing ito sa pamamagitan ng television program. Hallelujah. Sa patuloy na hallelujah, praise the Lord, patuloy na panonood ng television, talagang 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Hallelujah, praise the Lord. Nagkaroon din po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hindi nagtagal, hinana po namin ang gawaing ito. Hallelujah, praise the Lord. Natagpuan namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siya sa buhay sa ministeryong ito. Amen. Dahil napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking mahal na mga anak, talagang nung maliliit pa sila, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Hallelujah, praise the Lord. Nung nandito na po kami sa gawain ito, talagang sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, Hesus. amen. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Yung aking mahal na anak, talagang nang-encounter po siya sa disgrasya. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
talagang nagsalpukan yung single na motor. Hallelujah. Pati yung sinasakyan nila single din. Hallelujah. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tumilapon na lamang yung aking mahal na anak sa gilid, bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpo-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Praise the Lord. Maging sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po siya nagpapabaya sa amin. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalampatan ng ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Salamat sa ating pinakamamalapay noon sa pagpapala rin po, mga minamahal at kagalingan at pagbago ng buhay sa buhay natin mga kapatid. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy naman po, mga minamahal, sa ating pong pakinggan kung paano rin po pinapala ating pong beloved brother Pedro Rosario. Amen. Ating pong pakinggan kung paano silang nakakilala at talagang pinaghimalan din ng malapay noon nang sila ay magsimulang maglingkod sa ating pinakamamalapay noon. At maghanda po ating pong beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord. Narito po ating pong beloved brother Pedro Rosario. Ating pong pakinggan kung paano sila pinapala ating malapay noon. So that's ating pong beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati, at pagdakila sa asan. Pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot ng dubing paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon po sa yung mga malilimutan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral worker at sa inyo rin po mga beloved na minamahal na kapatiran. Hallelujah. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magmula akong aking pong masumpungan itong gawain po to sa TV. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa mga Panginoon Hesus. Hallelujah. Noong araw na hindi pa po ako nakakilala sa mga Panginoon Hesus ay taraging sarado po akong makasanlibutan. Hallelujah. Na aking mga bisyo, maging sa aking mga karamdaman, tunay po. Nung aming masumpungan din sa gawain po natin sa TV, hallelujah. Tama-tama po, nangangaral po ang ating beloved assistant, minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. Sa kanya po pangaral po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, hallelujah. Tunay po. Ako po yung nagkaroon ng aking alampalataya. Hallelujah. At salamat po sa mga Panginoon Hesus nung aming pong masumpungan po ito ng taon year 1999. Hallelujah. Tama-tama po unang araw ng linggo. Kami po yung nagayak na magsimbag po sa na kami ng dampulang relihiyon. Ngunit sa aming pong paglalakad, hallelujah, dahil po malapit lang po kami sa bayan, hindi po namin namalayan na amin pong mapabungad sa ating gawain. Diyan po sa Mailokban, hallelujah. Tama-tama po, nagawitan po ng joyful, pagkatapos po ng joyful solemn, hallelujah. At hindi ko rin namalayan po na ako'y napasabay sa ating pong pag-aawitan. Hallelujah, talagang ibang-iba po ang gawain po natin dahil po aking mga kapatiran na kababaihan ay talagang galak na galak po silang umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At salamat po sa mga Panginoon Hesus na pagkatapos po ng gawain,
nilapitan ko po kami ng atin ang duri ko kaudani, hallelujah, nung kami po'y magpabautismo. Taganto niyo po, wala po ang alinlangan. Ako po'y nagpabautismo, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pagkangyarihan ng pinakamamahal na Pang-Isus. At pagka-ahon ko sa tubig, hallelujah, talaga andyan po ang kagalakan ko sa puso at isipan, hallelujah. At yung aking mga bisyo, maging po sa aking karamdaman, hallelujah. Tunay po ako po'y binago at pinagaling ng pinakamamahal na Pang-Isus. Praise the Lord, amen. Salamat po sa mahal na Pang-Isus na sa patuloy namin pagdalo ng 3 beses sa buong isang linggo, hallelujah. Maging sa aking mga anak na yan, yung maliliit pa po yan, talagang sila rin po'y sakitin, hallelujah. At pagkadalo na namin ng linggo, hallelujah. Pagka uwi po namin sa bahay, hallelujah, amin po silang nilayans. Aking mga anak na yan, tunay po, ang mahal Panginoon talagang hindi nagkait. At sila rin po'y pinagaling ng may inakamamahal na Pang-Isus, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Pang-Isus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin, hallelujah. Magmula sa aking hanap buhay po ngayon, hallelujah, dahil po hindi na po ako nakapagmaniho ng 4 wheels. Ang minamaday ko po ngayon ay aking tricycle na yan, hallelujah. Salamat po sa mahal Pang-Isus sa pag-iingat po sa for the ride ng aking tricycle, hallelujah. At ganoon din po sa aking mga anak na yan, malalaki po na ngayon, hallelujah, talagang hindi pinagkait ng mga Panginoon ang kagalingan, ang kalakasan po sa kanila. Hallelujah. Tunay po, ang mga Panginoon talaga nga hindi po nagkakait sa amin, hallelujah. Andyan po ang mga biyayang pinagkaloob saan mula nila. Ang mga paggagamitan sa buong maghapon, hallelujah. Talagang andyan ang paliwakan ng Isus na hindi nagpapabaya, hallelujah. Ang sa amin ang mga pangangailangan pang araw-araw, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal Pang Isus at pinasalamatan ko rin ang mahal Pang Isus ang noong nakaraang linggo na hindi po ako nagudalo dahil po inaabot po ka ng trangkaso, hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal Panginoon Jesus at ako po siguro mga 3 araw nang nandiyan po at iniingatan ang aking mga Panginoon Jesus talagang andyan po ngayon ay ako po pinagaling nalubusan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Jesus, hallelujah. At ganit po sa aking apo, hallelujah, talagang hindi po nagkait ng mahal Panginoon Jesus. Hindi po siya pinabawain sa kanyang pagpasok, hallelujah. Minsan hindi ko po yan nasusundo. Siya po yung naglalakad pa uwi sa bahay. Kaya salamat po sa mahal Panginoon Jesus sa lahat ng pag-iingat po sa kanya, hallelujah. Kaya salamat din po sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin at magmula sa material, physical, at sa lahat sa papabayang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsampa sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palakpak na yan. God bless sa pinagpalang po ng ating pong beloved Brother Pedro Rosario. Salamat sa ating malapay noon at sa kapakanan ating mga Facebook and YouTube viewers. Sabi nga rito maminawal sa awit ang Kabanata 18 at 27 28, sapagkat iyong ililigtas ang napipighating bayan, ngunit ang mga mapagmataas na mata ay iyong ibababa. Sapagkat iyong papagniningasi ng aking iliwan, liliwanagan ng Panginoon kong Diyos ang aking kadiliman. Amen. Purihin ang ating malapay noon. Salamat sa kanyang mga salita, maminamahal, na talagang ito pong mga salitang ito, maminamahal, ay atin lamang po ding nakamtan, maminamahal sa ating mga buhay,
nang tayo po ay kahabagan ng Malapaynoon na maglingkod po sa Kanya mga minamahal, partikular na po dito sa pamamagitan ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal, sapagkat doon natin nakilala yung kabutihan ng Malapaynoon na sabi nga mga minamahal sa ating binasa ay ang Diyos ay nagliligtas sa mga bayan na napipighati, may mga punong-puno ng kalungkutan po ng kadalamhatian, dahil nga maaring ito ay dahil sa grabing pangangailangan po sa buhay, o maaring ang iba mga minamahal ay dahil sa grabing karamdaman. Amen. Ang ilan mga minamahal sa mga matitinding pagsubok, yan po yung mga madalas po na nagiging sanhi kung bakit ang mga tao po mga minamahal sa isang komunidad po mga minamahal ay sila po ay nakadarama ng kalungkutan o ng kadalamhatian. Subalit, ang sabi ng Malapaynoon, siya ang nagliligtas sa mga gayong tao po mga minamahal. Amen. Dahil nga ang Diyos po mga minamahal ay gayon na lamang ang kanyang pagsinta, pag-ibig po mga minamahal sa mga tao po na bagamat nandoon sa sitwasyon na tayo ay may karamdaman, tayo ay may pangailangan, ay tayo po ay nagpaunlak sa panawagan ng Malapaynoon. Amen. Gaya ng patutunan ating mga kapatid po mga minamahal na dati-rati sila po ay nung hindi pa nakakilala sa Malapaynoon, ay naroon po mga minamahal yung kanilang pangailangan sa buhay, financially, materially, physically po mga minamahal, siyempre yung kalusugan, ang naroon din po mga minamahal yung mga pagsubok, yung gusto nilang mapaglapasan. At sila po ay hirap na hirap mga minamahal nung time na wala pang Malapaynoon sa kanilang buhay. Subalit, nang marinig po nila na sabi nga sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay by Diyos na buhay, na nagpapagaling kapag tayo ay may makaramdaman, tumutugon sa ating mga dalangin, sa ating mga problema, kayang lutasin ng Diyos ng Jesus Miracle Crusade nung tayo ay nagpaunlak mga minamahal. Doon natin napatunayan na ang Diyos po mga minamahal ay talagang nahahabag po mga minamahal sa mga tao po mga minamahal na talagang walang-wala po mga minamahal. Kumbaga sila po yung mahihirap ng sanlibutan ito. Subalit dahil nga sa kanilang kumbaga pagpaunlak at pagbigay ng halaga sa panawagan ng Malapaynoon, sila po yung naging mayaman sa paningin ng Malapaynoon. Ang pagbabago ng buhay, ipinagkalob ng Malapaynoon, gaya ng patutunan ating mga kapatid po mga minamahal, yung kagalingan ng karamdaman, bagamat kumbaga hindi po involve ang pera po mga minamahal, dahil ang Diyos po natin dito mga minamahal ay Diyos na kayang magpagaling ng anumang karamdaman po mga minamahal. Amen. Direct po man yan o indirect po mga minamahal, kayang-kaya ng Diyos na abutin at pagalingin yung ating karamdaman. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi nga dun sa ikalawang linya na ating nabasa, ay ang Diyos rin po mga minamahal ang siyang tumutulong sa atin upang mapagningas po natin yung ating ilawan po mga minamahal. Ibig sabihin ay tayo nga po mga minamahal ay asin at ilaw ng sanlibutan ito mga minamahal. Kaya sa ating pamumuhay, yung kung dati-rati tayo po ay nagmumura, noon po mga minamahal, nung hindi pa tayo nakilala sa Malapaynoon, ay mabilis po tayong kumbaga makigulo, dahil nga hindi natin makontrol yung ating galit po mga minamahal. Ay sabi ng ating binasa ay ang Diyos na nagligtas sa atin po mga minamahal, yan po ay inalis ng Malapaynoon. Tayo ay binago ng Malapaynoon yung ating mga pagmumura, pinalitan ng Malapaynoon mga makalangit, makapangyarihan na mga salitang pagpupuri sa Malapaynoon, yung hallelujah, praise the Lord, amen. At yung pong pagsabi po mga minamahal na sa kahabagan ng Malapaynoon, yung po mga minamahal ay talagang ilan sa mga kataga po mga minamahal na talagang ipinalit ng Malapaynoon doon sa ating madalas na pagmumura noon. Tayo ay binago ng Malapaynoon at tayo ang patuloy na kinagabang ginagawa ng Malapaynoon upang yung din namang ating mga kapwa, yung ating mga mahal sa buhay, kapag marinig nila mga minamahal yung ating mga patutuo, makilala nila, maipakilala natin ang ating Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade na siya ay Diyos na buhay, kayang magpagaling po mga minamahal, sa Kanya'y may pag-asa, may kapayapaang tunay mga minamahal. Sila din, mga minamahal, ay kumbaga mula sa kadiliman, mga minamahal,
ay talagang mapabilang po sila sa kaliwanagan po mga minamahal, sa pag-asa po mga minamahal na buhat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay at dapat lang yan na ipagpasalamat mga minamahal ng bawat Kristiyano po mga minamahal. Praise the Lord. Salamat sa ating malapay noon at tayo po mga minamahal magpapatuloy sa pagpakinig ng buhay pinapalapato ko. Handa na po ating pong beloved Sister Abigail Villaruz, ating pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. Sundan naman sila na ating pong beloved Brother Edward Padua. Amen. Amen. Praise the Lord. Po ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba at pagdakila, itangin sa ating pinakamamahal ping suspula. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng doble paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Sadalmeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turot aral na iniwan po sa atin nating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. At ako rin po bumabati sa kanila pong buong beloved Almeda children. Sa atin pong beloved pastoral workers, elders, at sa inyo po mga minamahal sa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa kanyang kahabagan na isa po kami sa kanyang napili na maglingkod sa kanyang dakilang pangalan. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa aming pamilya mga minamahal. Ang una po nakakilala sa amin ang aming beloved Father na noon mga minamahal may karamdamang 50 ulcer mga minamahal na nag-cause po yan. Excuse me po sa mga kumakain na talagang kung ano man po ang kanyang kainin o inumin mga minamahal, kanya po itong sinusuka at talagang hindi po tinatanggap ng kanyang tiyan mga minamahal. Meron din po siyang karamdamang insomnia noon mga minamahal. Talagang nagpahirap po sa kanya sa pagtulog mga minamahal. Madaling araw na ngunit gising pa po ang aming beloved Father noon mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal, Pingsus, andyan na may ginamit po siyang isang beloved na kapatiran po na ibinahagi ang kabutihan ng ating pinakamamahal, Pingsus, sa aming beloved Father. Andyan in-invite niya po ang beloved Father na dumalo po dito sa ating banal na gawain at ang aming beloved Father andyan na dumalo po siya at nasundan pa po yung mga minamahal hanggang sa pinagpatuloy niyo po yung pagdalo sa ating banal na gawain at sa kahabagan ng ating pinakamamahal piso sa patuloy na pananalangin. At andyan na patuloy na pananalangin at andyan din po na natutunan rin po niya yung pag-aalala ng pag-ayun ng mga minamahal. Andyan sa kahabagan ng ating pinakamamahal piso sa napagluhod at dalangin na ating ginagalang minamahal Pastor Willie Sadalmeda. Andyan yung unti-unting kagalingan na pinagkakalob natin pinakamamahal Pingsus. Pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus dahil malala ko lamang po yung kagalingan ni pinagkalob niya po sa akin noon mga minamahal dahil midweek service po yun mga minamahal. Ang yabang likod ay nandito po sa ating banal na gawain. During congregational singing mga minamahal, andyan nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan mga minamahal. Noong una mga minamahal, hindi ko po yung pinansin mga minamahal dahil sa isip ko ay mawawala din yan maya-maya. Ngunit matapos ang congregational singing, maging ang testimonies at pagkatapos umawi na mga choir mga minamahal, imbis na mawala yan mga minamahal, mas lalo pa po yung lumala mga minamahal. To the point na talagang gusto ko nandun na lamang po ako sa aking upuan. Hanggang sa tinry ko pong pumunta ng CR mga minamahal, pinilit ko po talaga yung sarili ko na tumayo mga minamahal, bagamat sobrang sakit ng aking tiyan. Andyan po na talagang hindi po ako makaihi nung mga time na yun mga minamahal. Hanggang sa pagbalik ko na po mga minamahal, tiniis ko na lamang yung sakit mga minamahal. Hanggang sa matapos ang preaching mga minamahal during mass healing, andyan na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal Pingsus. Patuloy na nagsumamo sa ating pinakamamahal Pingsus, humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aking mga nagawang pagkakasalat. Andiyan na kinas out ko po yung karamdaman yan mga minamahal. At matapos tumalo ng 3 beses mga minamahal, naramdaman ko instant talaga mga minamahal. Andiyan na nawala po yung sakit ng tiyan na Praise the Lord, hallelujah, glory to God. Yung kagalingan na pinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal, pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy na pag-iingat niya pong pinagkakalob sa aming beloved mother, sa kanya pong pagtatrabaho abroad mga minamahal. Diyan yung patuloy na kalakasan sa araw-araw, maging sa pag-iingat niya po sa aming beloved father,
Beloved Kuya, mga minamahal na nagtatrabaho po sa Maynila ngayon. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamalping Sus sa kanyang kahabagan, sa patuloy na kalakasan ng pinagkakalob niya po sa aming buong pamilya, sa pag-iingat sa aming pagpasok sa aming pag-aaralan. Andiyan din po yung wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya sa aming magkakapatid, sa aming pag-aaral at sa kanyang kahabagan na patuloy na gamitin sa kanyang banal lubasan bilang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas ng pagpuri, pagsabat, pagdakila ay tangi sa ating pinakamamahal, ping Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palagpak na yan. God bless sa pinagpalagpatong ating beloved Sister Abigail Villaruz. Palagpakan po natin minsan pang ating malapay noon. Amen. At bago tayo magpatuloy mga minor sa mga paginabuhay pinagpalang patutuo natin po beloved Brother Edward Padua, tayo magkaisang manalangin po mga minamahal para sa ating pong coffee break po mga minamahal. Amen. Hallelujah. Dakila pa lang Diyos, mapanasa sa panggalan mo, malapay ng Sus. Walang hanggang pasalamat pinabos sa iyo malapay noon dahil kami muli iyong kinabagan na makarating dito. Sama-samang apupurihan sa baylulatiin ka malapay noon. Sa mag-isang linggo na kami iyong kinabagan, pinangingatan sa lahat ng bagay, lahat ng aming lakad, sa trabaho malapay sa mga pagpapala mo malapay noon. Sa pag-iingat, maraming salamat. At narito kami malapay noon, aming patuloy na dalangin na makapakinig pa ng mga buhay na patutuo hanggang sa makapakinig ng ibang kaligtasan. Kaya lang isan mo malapay noon ito pong pag-take nag-coffee break po malapay noon na magsilbing gising ang aming mga diwa malapay noon. Sa nagkaloob nito, ibalik mo ang palto higit pa sa kailang pangailangan malapay noon. A million times, trillion times, pagpalay mo kami, ito po ang sampalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Thus obeying Christ's command, for the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble be. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. All this sweet to sup with
Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and praise the Lord. Praise the Lord, Amen. At tayo po mga minamahal ay manatiling gising po mga minamahal sa mga pagkinin ng mabuhay pinapalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved brother Edward Padua, handa na pong ibinibigay sa kanilang buong pagkataon, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating Diyos sa buhay. At maghanda po ating pong beloved sister Lyra Castro. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pong Isus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Weldes Almeida, ganoon din po sa di malilimutang aral turo ng ating minamahal na pastor, Assistant Master Lina si Almeida, ganoon din po sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan manatihan, sa ating mga masugid na tagasubaybay sa ating FB Live Bukas, mga minamahal. Ako nagpapaabot na po ng gandang gabi sa inyong mga minamahal. Kung nagpupuri, nagluhat sa pinakamamahal pang Isus nang wala pa po kami sa gawain itong mga minamahal. Tunay na po mga minamahal na yung abang lingkod mga minamahal ay may karamdamang asma mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na taglay ko yung karamdamang yan. Tunay nga po napakahirap mga minamahal pagkat tuwing sinusumpong itong mga minamahal, yan po na alos hindi po ako makahinga mga minamahal. Tunay nga po minamahal na marami na pong gamot ang aking na-take. Ngunit nandiyan po mga minamahal na pansamantala lamang yung kagalingan mga minamahal. Ngunit yan po mga minamahal na ginamit po yung aking beloved Tito Salaman na siya po yung unang na-save sa gawain itong mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala kaming ginawa kundi kami dumalo mga minamahal. Yan po sa dako ng linggayin mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal na ako po'y tumanggap mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pang Isus. Ako po'y nagbabautismo sa tubig mga minamahal. Yan po mga minamahal, pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung karamdamang asma mga minamahal. Yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah, thank you so much. Kung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus, yan po mga minamahal na sa kanyang pag-iingat mga minamahal, sa aking pagpasok sa trabaho mga minamahal, pag-uwi mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan mga minamahal na sa mga pagpapala, mga minamahal na patuloy pinagkakaloob mga minamahal. Kung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus, nandiyan din mo mga minamahal yung mga himala ng gawa ng ating pinakamamahal pang Isus na po ang aking beloved kapatid mga minamahal na nagtatrabaho po siya bilang lineman mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na hindi niya inaasahan mga minamahal na siya po'y madikit sa live wire mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na siya po'y nakuryente po ng libu-libong voltahe mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Isus dahil nasambit niya po yung katagang hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Isus. Praise the Lord, hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal yung isang himala din na gawa ng ating pinakamamahal Isus mga minamahal na aking buong pamilya mga minamahal na nandiyan po na dumako po sila ng dakong Marikina mga minamahal dahil kaarawan po nga ng aking beloved Tita Salaman mga minamahal na sila po'y lulan ng jeep mga minamahal. Masayang-masaya po sila mga minamahal. Ngunit sa kanilang pag-uwi mga minamahal na hindi nila po inaasahan na sila po'y madidisgrasya mga minamahal dyan po sa dako ng Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung jeep na kanilang sinasakyan mga minamahal na yan po'y umikot ng 5 beses mga minamahal na kung ito yung titignan mga minamahal na para itong niyuping lata mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Isus dahil yung aking beloved Lolo Salaman, Lolo mga minamahal na
Siya po yung nakapagbanggit ng hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Diyan din mga minamahal lang yung malingkod mga minamahal. Ako din po yung nagkaroon ng matinding trangkasong mga minamahal na umabot po ng ilang weeks mga minamahal. Tunay nga po na hindi po may galaw ang aking katawan. Ngunit dyan po mga minamahal na pinapangaral sa gawain ito yung pagpapasting mga minamahal. Tunay nga po na wala akong ginawa mga minamahal kundi nakbang ko po ang aking pananampalataya mga minamahal. Ako po'y dumako dito sa pastoral house mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na pagkatapos ko ng ilang days na fasting, tunay nga po yung patinding trangkaso, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus na hindi man karapat-dapat, kung ginagamit sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit mga minamahal. Kung nagpapapuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupuri at paglulahari at madadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal pang Jesus. God bless sa pinagpalampatong yan. Ating pong beloved brother Edward Padua. Salamat sa malapay noon. Tunay nga ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang Diyos ay laging nabibilin sa kanyang mga anghel upang tayo na kanyang mga anak po mga minamahal ay ingatan sa lahat ng ating mga lakad po mga minamahal. At yung ating mga kapatid, yung kanyang kapatid po mga minamahal ay aksidente nga po ito na kuryente po mga minamahal. At talagang ayon sa po ating mga kapatid, talagang umabot ng higit sa 1,000 volts po mga minamahal yung talagang voltahe po mga minamahal na talagang pumasok doon sa katawan ng kanyang mga kapatid kung saan talagang naghanap nga ito mga minamahal ng kumbaga puputukan sa parte ng kanyang katawan at yung kung nakita niyo po mga minamahal nung maipost ito sa Facebook mga minamahal yung kanyang kapatid po minamahal talagang nasugat-sugat po ang ilang parte ng katawan po mga minamahal dala ng napakalakas na voltahe na ito mga minamahal. Subalit lubos ang pasasalamat ng ating mga kapatid po mga minamahal dahil sa likod ng gayong aksidente mga minamahal, ang Diyos natin ay Diyos na mapag-ingat. Amen. Na natiling ligtas buhay yung kanyang mahal na kapatid po mga minamahal na alam naman natin yung ilan po mga minamahal na babalitaan natin. Mababa pa lang o yung normal lamang na voltahe yung nasa 100 volts pa lang mga minamahal. Sabihin natin 220 above lamang po na voltahe ay ang ilan talagang maaring mas malala pa ang kanilang kasapitan o yung iba maaring mapahamak ang buhay. Subalit ang ating mga kapatid, imagine higit pa doon yung voltahe mga minamahal. Subalit nagpapatunay lang yan na ang Diyos ay laging nagbibilin sa kanyang mga anghel mga minamahal upang tayo ay pag-ingatan po mga minamahal, bagamat tayo ay nalagay mismo doon sa disgrasya, nasangkot mismo sa kapamakan mga minamahal, still nandun pa rin yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Kaya dapat na pasalamatan, ang sabi ng Biblia mga minamahal, lahat ng bagay dapat pasalamatan sa mahal na Panginoon. Amen. Tandaan natin lahat ay talagang nagkalakip-lakip po mga minamahal dahil nariyan po na laging ang layunin ng mahal Panginoon ay mabuti po mga minamahal na tayo ay talagang may kapulutan ng aral. Sa susunod tayo ay mag-ingat at doble po mga minamahal na talagang tayo ay huwag na huwag makalilimot sa ating koneksyon, yung ugnayan natin sa mahal Panginoon. Kaya sabi nga na ating mga minamahal na manggagawa po mga minamahal ay huwag sanang iasa lamang yung panalangin po mga minamahal sa ating mga minamahal manggagawa. Tayo bago umalis po mga minamahal, bago tayo pumasok sa ating trabaho, sa opisina, sa paaralan, sa mga mag-aaral po mga sa mga guro po mga minamahal, saan man tayo pupunta, huwag natin kalimutan na tayo ay makapanalangin. Yung iba pa nga nag-aalay pa ng puri po mga minamahal, 1 hour po na nagpupuri sila bago talaga umalis po mga minamahal. Kaya yun po yung turo ng ating butihing ibang lista, Pastor Will Desradal, mga minamahal, na talagang doon po mga minamahal, na i-invite po natin po mga minamahal yung Santong Espiritu ng mga Panginoon, na kapag yan po mga minamahal ating maramdaman, grabing kagalakan, kapayapaan ng puso't isipan, maging kapangyarihan
ay talagang ating nararamdaman yung pagkakaroon ng pananampalataya, mga minamahal, yung pagkakaroon ng kalakasan ng loob. Amen. Yung pong mga minamahal na hindi tayo nagiging matatakutin po, mga minamahal. Talagang yung ating mga pag-iisip maaliwalas, talagang tayo ay nakapag-decide ng tama. Ilan lamang yan sa talagang nagiging resulta ng tayo po, mga minamahal, ay talagang nandoon sa laging kahabagan, presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wag nating kalimutan yan, yung turo ng ating mahal pastor, mga minamahal, yung tayo manalangin, makapagpuri at makapag-ayuno po, mga minamahal. Napakahalaga po niyan, mga minamahal. Amen. Palagpakan natin minsan na pang ating mahal pastor, lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. At tayo po, mga minamahal, magpatuloy at naman pong ibinibigay po ito sa ating beloved sister Lyra Castro. Ating pong pakinggan kung paano sila pinapala ating mahal Panginoon at sundan sila ating pong beloved brother Giancarlo Rosario. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulawalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. Praise the Lord. At ako po ay lubos na bumabati ng madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil nung December po last year, it's a New Year's Day po. January 1, ang aking pinakamamahal na anak po ay na ospital. Ako po ay napalo dahil masinuna ko pa po sumama na ipagdiriwa ang bagong taon kaysa sa dumalo ng Holy Supper ng first week of Holy Supper ng January ngayong taon po. Talaga pong magunang po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil po, nung araw na yun po, 6:00 ng hapon, tinagbo po namin ng aking beloved asawang aming anak sa private hospital dahil sinubukan po namin dalhin siya sa isang public hospital po dito sa San Carlos. Pero hindi po kami pinapansin at parang wala lang po silang kibo sa amin. Kaya napagdesisyonan po namin na sa private hospital na lang po namin siya dalhin. Walang-wala po kami nung araw na yun po. Tanging ang dala lang po na financial na pera ng asawa ko is yung reseta lang po na pambili ng gamot para sa anak ko. Talagang diretso po yung pagsusuka at pangihina ng anak ko nung araw na yun po. Nung araw, pagpatag po ng gabi, around 12 p.m. na po, ang aking anak ay tinusugan na po talaga ng dextrose. Tinanong po ko ng doktor doon kung ipapakonfine ko na po siya sa private room. Kasi po dinala po siya sa regular room, which is yung payment po ng regular room na yun po is umabot po ng 3,500 po, which is yung dala pong pera ng asawa ko is nasa 1,000 lang po. Tinanong po ko ng mabuti ng doktor. Sabi ko, Dok, wala po kaming ganyang kalaking halaga para ilipat ko po yung anak ko sa private room. Dahil pumapatak po ng mahigit 4,000 po yung bayad doon. Bawat every hours po, pumapatak po yung bayad. Tataas at tataas po. Sabi po ng doktor, talaga pong wala daw pong magagawa. Pero doon po mismo sa may regular room kung saan nakaano po yung anak ko doon. Nililehas ko po siya. Nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kahit pinagtitinginan po ako ng mga nurse, yung mga taong andoon, yung mga doktor, pinagtitinginan po ako dahil mag-isa po
anak. Siya po ay aking inilelehan sa nagpupuri po sa pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nasabi ko, wala po kaming malaking halaga para mabayadan po at may confine yung anak ko. Pero gumawa po ng paraan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi po niya po ang doktor na nag-check up sa aking anak. Sinabi niya po na yung reseta po na binigay niya, yun lang po ang bibilhin namin. At yung bayad po namin sa regular room na kung saan andun yung anak ko, siya na po ang sumagot. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Pinauwi niya po kami. At sinabi niya po na doon na lang po namin pagpatuloy yung paggagamot sa anak ko dahil effective po yung gamot na binigay niya. Pero po yung mga gamot na nasa reseta po hindi po namin binili lahat. Tanging isang gamot lang po yung pinapainom namin sa kanya. Yung the rest po na gamot, hindi po namin binili. Tanging dinala lang po namin siya dito. At patuloy na nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Then after 2 days po, ang aking binabad anak ay gumaling. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagulat na lamang po ako pagkatapos ng gawain dito naglalaro na po yung anak ko. Praise the Lord, amen. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil pinagaling niya po ang aking asthma na dati-rati maparaw man o gabi, tumutoka po yung asthma ko. Pero ngayon po na nakilala ko siya, nawala at pinagaling po nila ito. Praise the Lord, man. Kahit ipinangako ko po sa sarili ko na kahit kailan, mawala man ang lahat, hindi po ako tatalikod sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Patuloy po akong magpupuri at mananampalataya at sasamba sa bahay-sambahan po niya. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pangsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na God bless sa pinapalampot ng ating pong beloved sister Lyra Castro. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po, maminamahal at tunay nga maminamahal. Ang mga ganyang bagay po ay pinahintulot ng mahal Panginoon dahil nga sabi nga maminamahal ay ang plano ng mahal Panginoon ay unang-una upang tayo ay maaralan po maminamahal. Tayo ay talagang muling i-remind ng mahal Panginoon na talagang kung sa tao po maminamahal ay may limitasyon ang kayang gawin po maminamahal ng tao. Sa Diyos po ay wala pong limitasyon maminamahal at wag natin kalilimutan maminamahal yung aral nga maminamahal na kapag nga mas nangibabaw yung patungkol lang sa mga bagay sa mundong ito at makalimutan natin ang mahal Panginoon, ay yun ang mas mahirap po maminamahal talagang doon po maminamahal. Alam ng Diyos yung maaaring patunguhan ng mga Kristiyano. Kapag magpatuloy yun, maaaring mas mawala tayo sa mahal Panginoon, mas mapahamak. Kaya ang ginagawa ng mahal Panginoon ay doon dumarating yung mga pagre-remind ng mahal Panginoon. Pasalamat nga tayo, ang sabi ng ating mga maminamahal kapag yan ay paalala po maminamahal dahil tayo po ay iniibig natin mahal Panginoon. Kung yan ay palo maminamahal, ay tayo ay pinangungusapan ng mahal Panginoon. Amen. At kung dumating ang time maminamahal na tayo ay talagang matuto maminamahal, malaman natin na mahalaga pala ang pagdalo sa gawain mahal Panginoon, yung pag-una sa mahal Panginoon. Lagi nating huwag kalimutan maminamahal yung katagang maminamahal bago tayo, sabi nga, bago tayo magsabi ng ating mga promises sa ating mahal Panginoon po maminamahal, talagang kumbaga maging maingat tayo dahil ang kaaway mga minamahal ay yan ang babantayan mga minamahal. Huwag natin kalimutan yung katagang sa habag lang ng mahal Panginoon. Amen. Sa una dalangin ating mahal pastor mga minamahal, talagang tayo ay panghawakan. Gamitin po natin yung katagang tayo ay panghawakan ng mahal Panginoon. Amen.
Dahil mga minamahal, ang kaaway ay talagang mainit yan. Talagang mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal nating mga natin pong mga nangasiwa rito, mga minamahal talagang kung ano yung ating binibitawan, kulang tayo ng halimbawa nagkulangan tayo ng panalangin ng puri pagayong mga minamahal ay maaring ibuelta ito ng kaaway mga minamahal. Kaya nga ang turo na ating mga pastor dito mga minamahal, kung anumang bagay yung ating sasabihin, isasagot mga minamahal. Huwag nating kalimutan lagi yung katagang sa kahabagan ng Malapanginoon, loobin ng Malapanginoon, panghawakan tayo ng Malapanginoon. Glory to God. Amen. Kapurihan lang sa Malapanginoon dahil lagi nating ina-acknowledge na wala tayong magagawa, kundi ang Diyos mga minamahal ang siyang gumagawa para sa atin. Amen. Palapakan natin ating Diyos na buhay mga minamahal. Tayo po muna tumayong lahat. Tayo po muna umawit mga minamahal. Magpuri tayo sa ating Malapanginoon. Amen. Praise the Lord. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasalibutan, ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Nihi ay aawi, sana kayo ay makinig. Ito ay praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang pag-ibig ay ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Tuloy na matayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord, amen. Purihin ang ating pinakamamahalang Panginoon at tayo pong minamahal ay manatili sa mga pagkikinig ng buhay at pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved brother John Carlo Rosario, atin na pong ipinibigay ang buong pagkataon sa kanila. Sundan sila na ating pong beloved sister Trixan Bigaong. Amen. Amen. First of all, pinakataas na pagpuri, pagluhati, patikila sa ating pinakamahal pang Isus lamang.
Dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilder Estrada Almeida, at ganinti po sa mga di malimutang mga aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganinti po sa buong beloved Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers, at sinong paminamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapapunahin sa pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Praise Ako'y the Lord. napupuri na pasalam sa ating pinakapang Isus dahil ako'y nabigyan muling ng pagkakataon upang ipayang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na pasalam sa ating pinakapang Isus na po na Vipax March 22, ako'y nakaranas ng trangkaso, 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa, niya po na nangilo, niya po na ako'y na-desisyon na magpatingin po sa mangingilo kung may pilay ba o wala ang aking likod. Minamahal niya po na pagkatapos po ng pangilot, minamahal niya po na may pilay po yung aking likod. Minamahal, wala pa rin pong kagalingan, nandiyan rin po yung lagda na minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalpang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Minamahal niya po na, ayan po minamahal ako po'y nakabalik na April 4, 2021. Supper po yan, ako'y nagsisi, napupuri sa ating pinakalpang Isus. After preaching lias, yung aking trangkaso na 10 days tampong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Hallelujah. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalang ating pinakamahal Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamahal Isus. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal Isus dahil sa ginawang kagalingan sa akin ang pag-iingat po. Ako napupuri na pasalamat sa ating pinakamahal Isus dahil sa papurupay ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw, pag-provide ng knowledge, wisdom, understanding sa pag-aaral niya po na lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating Panginoong Hesus dahil sa pag-provide ng financial pagmula sa aming pangangailangan na niyo po na hanggang sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating Panginoong Hesus sa hindi ako pinapabayaan sa aking pag-aaral. Bagamat di mo karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga sa kanyang banal oras. Hanggang dito lang po ang lamang kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Napakapalad po natin mga minamahal. Amen. Sapagkat meron po tayong Diyos, mga minamahal, great physician. Amen. Dakilang manggagamot. Amen. Na anumang oras, mga minamahal. Amen. Na tayo dumating yung karamdaman sa bawat isa sa atin sapagkat hindi naman po tayo exempted sa karamdaman, mga minamahal. Amen. Karamdaman, amen, dulot ng panahon, yung klima, papalit-palit, mainit, mamaya uulan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo nagkakaroon ng karamdaman. Amen. Balit sabi nga po, napakapalad natin. Meron tayo mga minamahal. Amen. Sa unang dalangin. Amen. Laging may nananalangin. Naunang nananalangin ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Mga minamahal. Amen. Na sa oras na tayo magsisi. Mga minamahal. Amen. Sa oras na tayo magpakumbaba sa paanan, sa dakilang, sa banal na paanan ng ating dakilang Diyos, nariyan po tayo pinapatawad ng ating dakilang Diyos. Amen? Tayo yung pinapagaling sa ating mga karamdaman. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen? At tayo na po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuo. Amen? At sa mga nais pong mag-alay na mga papuring awitin, mga minamahal, amen, para nga wala pa po atang nag-alay, mga minamahal, amen. Huwag tayong manghinawa, mga minamahal, amen. Huwag po tayong manghinawa, mag-alay ng papuring awitin. Lumapit lamang po tayo sa ating mga beloved instrumentalist. Handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal, amen. Huwag po tayong mahiya, amen. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po. Atin na pong ipinagkakalabang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Trixan Bigaong. Amen. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Kung pinagpapabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong Almeida children, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, at sa inyo pong mga beloved kapatiran, maging din po sa mga live webcast viewers. Ako po'y bumabati po sa ating lahat isang mapagpalang madaling araw na po. Muli, Amen. nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa isang pagkakataon na ito na
pinagkaloob na pumuli upang aking mapasalamatan ang mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Ito na nga po, una na nga po dyan, sariwain ko lang po, bata pa lamang po ako ng sumpungin po ako ng karamdamang pong asma. Tunay nga po na dumarating po sa punto na sa tuwing malalamig na panahon, nandyan na tuwing sinusumpong po ako, nangingitim na po yung aking bibig, pati po yung aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan, sa kagustuhan din po ng aking mga beloved parents na ako po'y gumaling. Tunay nga po na lahat na rin po ng doktor na sinasabi nila makakapagpagaling sa akin. Nilapitan na rin po namin yan, lahat ng mga gamot na pinapatake sa akin. Ininom ko na rin po yan, ngunit tunay nga po yung mga gamot na yan, tunay nga po na ipinatake sa akin, pawang pansamantala lamang po na kaginhawa ng aking nadarama. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay dahil isa rin po ang iyong banlingkod na kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus upang mabahaginan ng mga kabutihan ginawa natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa may kongregasyong ito. Tunay nga po, hindi po kami nag-atubiling subukan lamang yan. Tunay nga po, sa unang pagdalo namin, nandyan na nagmamasid lamang po ako sa bawat kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung pangalawa po, nasundan pa po ng pangatlo. Yung una pong pagdalo namin, nasundan pa ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito. At hanggang sa nabautismuhan na rin po ang iyong balingkod sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At lubos ko po ang pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin nandyan na unti-unti na po palang inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung karamdaman ko pong yan, kaya lubos ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil magmula po nang makilala po namin siya, tanggapin namin siya bilang tagapagligtas sa aming buhay. Ito na nga po na hanggang ngayon, hindi ko na po lubos naramdaman yung karamdaman ko pong asma. Kaya Praise the Lord. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Tunay nga po, malala ko lamang po, bata pa lamang po kami noon ng tubuan po siya ng bukod sa kanya pong breast. Andyan na kinailangan na po yung operahan dahil maaring ito'y mabulok at maaring ito'y maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kaming nanampalataya, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po na a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father na muling mag-run ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po habang nagsasagawa ng ang test po sa aking beloved mother, tunay nga po patuloy kami nanampalataya, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at tunay nga po na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito po sa dakong ito dahil nagulat na lamang po kami na pagkalabas ng doktor, nang inanunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangan operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakikita nila dati, tunay nga po tinunaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng mga oras na yun. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya rin po sa aming buhay. Andyan na magmula po sa akin, dahil magmula po sa aking beloved father hanggang sa akin po na bunso sa pamilya, andyan po yung karamdaman na taglay-taglay po namin. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ng karamdaman yan, sa kahabagan lang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, totally pong nilinis na po yan. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang financial, physical, material, at lalo't higit sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na patuloy pong ginagamit ang mga panlingkod at ang aking beloved ate bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubawasan at bilang karagdagang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nais din po naming alayan ng mga makalangit na awitin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang malakas sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus.
ingatan niya po na papunta dito po sa kanyang banal na gawain. Andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nakadalo po ako sa araw na ito. At Amen. pinagpapasalamat Hallelujah. ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po. At Amen, praise the Lord po. Akin din pong sinasamantala ang pagkakataon na rin po na ito na aking pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala niya po sa amin sa pang-araw-araw at lalo na rin po sa pagpapala niya po na ipinagkakaloob sa aming beloved mother na nasa ibang bansa at Amen. sa pagpo-provide din po ng daily needs sa aming brother na nasa dako ng Manila at sa pag-iingat niya din po sa aming magkakapatid sa pagpasok po at sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niya po sa akin sa mga oras na ito. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa kanya pong pag-iingat po sa amin pong pang-araw-araw at sa patuloy po na pag-provide po ng aming pangangailangan, higit po sa lahat yung pagpapalang spiritual po. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pag-iingat niya po sa aming po pagdako dito dahil kanina po talagang mga 5 aso po yung tumawid habang kami po bumabiyahe. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya. At kahit masungit yung panahon, nariyan po ginabayan, pinatubayan niya po kami, nakarating kami malulahati sa kanyang banal na gawain. Praise the Lord. Kaya bilang pasasalamat, nais po namin mag-alay na makalangit na awit. shine out and glorious, make it loud.
set me free. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I would lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. When you caught me, I was falling. Your love lifted me back on my feet. It was like you heard my calling, and you rushed to set me free. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I was lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me. So confused, I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Don't you know it's just impossible? Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me. Imagine me without you. Lost and so confused. I wouldn't last a day. Without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me. Imagine me. I can't imagine me. Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved Sister Trixie Bigaong sa kanyang pinagpalat buhay na patutuo. Mag-isa pa po ring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po muna tumayo mga minamahal. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa. Amen. Oh, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people
kay ganda ng kanyang pag-ibig nasa atin. Ipinahiwatig ang puso ko'y umibig kay Jesus. Umibig kay ganda ng kanyang pag-ibig nasa akin. Ipinahiwatig ang puso ko'y umibig kay Jesus. Umibig. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, they must be left to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have this victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Oh, healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the land, oh, the land. There is power, in the land. There is power, wonder working power in the land, oh, the land. There is power, wonder working power in the precious land of the Lamb. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo lamang po mga minamahal ay talagang magsikap, amen, at manatiling gising mga minamahal upang tayo po mga minamahal, amen, ay makatanggap ng biyaya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakanda na po mga minamahal ang ating pong beloved brother Mark Rolando Malanta, praise the Lord, atin na pong ipinagkagalo ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran. Ako po'y bumabati ng magandang araw po sa ating lahat. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon ay ang pag-iingat at paggabay niya po sa bawat sa atin na makarating na maluwalhati at ligtas dito sa banal na gawa ng ating pinamamahal na Panginoon. May share ko din po sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako ay 2 beses po ako na-confine sa ospital dahil sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at nilaboratory test. Negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon at nagpa-back up prayer din po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihan at sa kabagan ng ating pinamamahal na Panginoon at sa unang dalagin ng ating beloved pastor
Ako po ay pinagaling ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Jesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa amin magmula sa pinansyal, physical, material, at higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na naman po ang lahat ng pagpapalang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na principal lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Yan ang tunay na pagpapala, mga minamahal. Amen. Hindi po yung material na bagay, mga minamahal. Amen. Yung tayo pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Pagpapala po yan, mga minamahal. Amen. Yung tayo po, mga minamahal, maging yung ating mga kalusugan, pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Hindi tayo talagang dinaratnan ng karamdaman, mga minamahal. Amen. Yung ibang ating mga kababayan. Amen. Kawawang kawawa. Bakit, mga minamahal? Amen. Kahit gaano sila kayaman, mga minamahal. Amen. Pag dumating yung karamdaman sa kanila, mga minamahal. Amen. Maging doktor, hindi kayang pagalingin ang karamdaman. Amen. Hindi na napagaling yung karamdaman, naubos pa ang pera sa pagpapagamot. Amen. Tayong walang pera, subalit isang tawag lamang sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang Diyos na punong-puno ng pag-asa na hindi humihiya. Tayo po, mga minamahal, amen, ay tinutugon sa ating pong panalangin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na matotoo. Atin na pong ipinagkakalabang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Miriam Reyes at sundan po ng ating pong beloved Brother Michael James Resuelio. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa lahat ng ating beloved pastoral workers, at sa inyo mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako ay napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sapagkat nung ako ay muling tawagin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dyan po na talagang dati-dati po mga minamahal, talagang napakagulo ng aking buhay mga minamahal. Andyan po ang walang kapayapaan sa puso't isipan. Andyan po ang pagsusot ng walang kabanalan. At andyan din po mga minamahal ang mga kalayawan sa katawan mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat nung ako ay muling maglingkod sa Kanya mga minamahal, talagang ang lahat ng yan mga minamahal ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pagpapala na pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw mga minamahal. At gayon din po mga minamahal, aking muling sariwain ang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay mga minamahal. Way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer po mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor mga minamahal, 2 taon na lamang daw po ang itatagal ng aking buhay mga minamahal. Sapagkat nung panahong yan mga minamahal, ako pa po ay hindi pa po nakakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po mga minamahal, talagang bilang tao po mga minamahal, nung sinabi ng aking doktor yan mga minamahal na 2 years na lamang po itatagal ang aking buhay mga minamahal. At talagang bilang tao po mga minamahal, talagang ako po ay pinanghinaan ng loob mga minamahal sapagkat nung mga panahong yan mga minamahal, talagang napakalilit pa ng aking mga beloved babies mga minamahal. At talagang bilang isang ina mga minamahal, talagang andyan po ang pag-aalala kung sila po ay maaga kong maiiwanan mga minamahal. Talagang
pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin mga minamahal na ako ay muling manumbalik sa paglilingkod sa kanya mga minamahal. At talagang hindi po ako nagdalawang isip na muling dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at andyan po sa pagdalo lamang mga minamahal, ng pagpatuloy na pagdalo mga minamahal at andyan po na sa pagsunod din po sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi ko po at hindi ko po na namamalayan mga minamahal na ang aking karamdaman na ito ay talagang gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. May mga pagsubok na dumadating mga minamahal sa amin, ng minamahal talagang andyan po na talagang hindi po kami pinapabayaan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na talagang pag humingi ka ng tulong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at humingi ka ng kapatawaran sa Kanya sa lahat ng mga pagkukulang mga minamahal, talagang andyan po na talagang hindi ipagkakait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kanyang mga katugunan sa panalangin mga minamahal. Kaya lubos ko pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Akin din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang mga sa kanyang pag-iingat sa amin sa araw-araw, sa kalakasan, kalusugan. At bago po ako magtapos mga minamahal, kami po ay mag-aali ng mga makalangit na Praise the awitin. Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
always hear me when I call. Oh, Jesus, you pick me up each time I fall. You're the sweetest name of all. Oh, Jesus, oh, how I love to praise your name. Jesus, you're still the first and last and the same. Oh, Jesus, you died and took away my shame. You're the sweetest name of all. Oh, Jesus, you're the soon and coming King. Jesus, we need the love that you can bring. Oh, Jesus, we lift your voices up and sing. You're the sweetest name of all. Jesus, you're the sweetest name of all. Jesus, you always hear me when I call. Oh, Jesus, you pick me up each time I fall. You're the sweetest name of all. Oh, Jesus, oh, how I love to praise your name. Jesus, you're still the first, the last, the same. Oh, Jesus, you died and took away my shame. You're the sweetest name of all. Jesus, you're the soon and coming King. Jesus, we need the love that you can bring. Oh, Jesus, you take our voices up and sing. You're the sweetest name of all. Oh, Jesus, you're the sweetest name of all. Jesus, we need the love that you can bring. Oh, Jesus, we lift our voices up and sing. You're the sweetest name of all. You're the sweetest name of all. You're the sweetest name of all. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved Sister Miriam Ray sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo. Amen. Maging sa pinagpalang papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen. At kung nakahanda na po mga minamahal, ating pong beloved Brother Michael James Risuelio, atin na pong ipinagkakalob mga minamalang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At sundan po ng ating pong praise the Lord kung may oras pa po mga minamahal. Amen. Beloved Sister Ashley de los Santos. Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda mga minamahal, atin po nang ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Jose de Vera. Praise the Lord.
pinakamataas ng buri, pagnuhulati mo, nagiling mo sa ba, ay nagulaman sa ating pinagmamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kayo nagpapapon ng dobleng paggalang at pagbati sa ating ginagalang minamahal beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa di malilimutang aral at turo ng ating ginagalang minamahal beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, elders na kapiling po natin ninyo sa inyong mga kapatiran, isang mapapalang ating umaga na po sa ating lahat. Huwag nagpupuli, papasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako'y nabigyan muli ng pagkakataon na pong sa'yo mapasalamatan sa kamanghamang gawa ng ating pinagmamahal na Panginoon Jesus sa ating buhay. Dati natin mga minamahal ng aguyi, hindi pa nakakadalo sa gawain na ito. Lari na aking mga bisyo ng pag-inom ng anak, pagsisigarilyo at pagsusugal. At simula ng ako'y nilaan ang beloved brother dito sa gawain na ito at napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinagmamahal na Panginoon Jesus, ang aking mga bisyo ay unti-unting nalis ng ating pinagmamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus na pupubago sa aking buhay. At ako'y nagpupuri at papasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Nagpupapalang pinagkakaloob niya sa pupapalang pinansyal, physical, igis o parang spiritual. Kahit dito na ako po, natanggap po rin pasasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother, Justin De Vera, sa kanyang pinagpalad buhay na patotoo. Atin na pong tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagkikinig, mga pinagpalad buhay na patotoo. Ating pong pinagkakalawang pong pagkakataon sa ating pong beloved sister Ashley Lilos Santos. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po Praise the lamang. Lord. Ako po'y nagpapabuhat ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganon din po sa kanilang buong Almeida family at sa mga beloved pastoral workers at sa elders na kapiling po natin ngayon at maging sa inyo din po mga kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin na magpunta sa banal na gawain at nagpapasalamat po ako dahil pinadating niya po kaming mapayapa at pinag-ingatan niya po kami na bagamat umuulan po at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpo-provide niya po ng araw-araw namin pangangailangan na bagamat hindi po namin ito hinihiling, kanya pa rin po itong ipinagkakaloob at nagpupurit nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin ng aking beloved kuya sa pagpasok sa school at sa pag-iingat niya po sa aking beloved parents sa pagpasok sa kanilang mga trabaho at nagpupurit nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge and understanding na ipinagkakalob niya po sa akin sa pag-aaral ko po. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbin po sa ating beloved sister Ashley de los Santos sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo, mga minamahal. Amen. At dito na po, mga minamahal, amen, nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At sa mga hindi po natawag at nabigyan ng pagkakataong makapagpasalamat, more prayer pa po, mga minamahal. Amen. Tayo po muna tumayo, mga minamahal. Habang naghahanda po ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po'y magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is
in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Tayo lamang po, mga minamahal, amen, ay talagang manatiling nagkatayo ating samahan, mga minamahal, ang ating po mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Jesus, Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear God. Para sa huling awitin natin, minamahal ang mga awit mo, minamahal. Kaya muli manalangin, isamahan ang ating napakabait na Diyos. Kabagan, maramdaman ng ilan na hindi pa nakaramdam ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Dakilat mapagpala namin, Ama Diyos namin sa langit, aming napakabait, pinagmamahal na Panginoon Jesus. Amang banal, ibig namin kaming lahat ay makaranas na kabuspusan ng isa ng Espiritu. Tulungan mong patawarin ang bawat isa sa amin sa lahat ng aming mga kalikuan, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Hugasan mo kami ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo.
Isanan pa man ang Panginoon sa huling awitin na minamahal mga awit. Kaming lahat ay makaramdam ng Santo Espiritu. Habang kami sinasaway, ang manimod ng langkas. Oh! In the mighty name of Jesus. Amen. It's now so good. In Jesus' name. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty my comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love.
mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Nais ko ay magtulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan ko. Ang Diyos, Aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Di na sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya ay nangako ng puso payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kaya susilagat ibigay ang lahat. Kaya susilagat labigong pangarap, puso pasan. Ibigay ang lahat, kaya susilagat lungkot mo'y papalitan yan ng galak. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya pinamamala sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, dahil siya ang nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon na ikagulo ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso itong siyang ating. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan? Hawak ng anging kaibigan ang tunay na inaasam. Pagduhusay di na kailangan, pagkadya ang natugunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y akin ang natutunan. Oh, kahit raming sagapan, akin siyang paglingkuran. Diablo nga'y nagngangalin, pagkat siya'y di ko na nga alam. Jesus ng aking buhay, ngayon at magpakailanman, akin ang sinasanay, ipabuhay ang kanyang pangaral. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y akin ang natutunan. Kapayapaan sa gitna ng
kaguluhan di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y akin ang natutunan. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, choir. God bless you, Pastor Nazareth. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Insanan pa sa Kanya muling pagkilos sa ating kalagitnaan. Minamahal, tunay ang ating pong Diyos ay kailanman hindi nagpapabaya sa atin. Amen? Sa tuwing tayo po ay humihiling sa Kanya, andyan ang Kanyang katugunan. At sa buong magdamag na ito, muli tayong pinagpala at nagkakatipon-tipon. Ang aking pong taus-pusong pagbati at may pagmamahal ay aking pinapabot sa ating minamahal, ginagalang ng Evangelista, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga butihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, elders with church, minamahal ang mga kapatiran, ating beloved visitors, webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang umaga po dito sa bansang Pilipinas, maging anong oras sa inyong kinalalagyan, sa inyong kinaroroonan. Magandang araw, magandang gabi. At ang pinakamataas na pupuri, pagsamba, paglulhati ay ating mong pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa pagkakataong ito, maminamahal, nandito na po tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagaan ng ating pagbibigay ng ating kasapong bahagi tandog. Dito po sa aklat ni San Mateo, Kabanatang 25, talatang 14 hanggang 30. Ganito po ang ating nababasa, maminamahal. Sapagkat tulad sa isang tao na nang paroroon sa ibang lupain ay tinawag ang kanyang sariling mga alipin at ipinamahala sa kanila ang kanilang mga pag-aari o ang kanyang mga pag-aari. At ang isa'y binigyan niya ng 5 talento, ang isa'y 2 at ang isa'y 1. Sa bawat isa ayon sa kanilang kaya ay siya'y yumaon sa kanyang paglalakbay. Ang tumanggap ng 5 talento pagdakay yumaon at mangalakal niya ang mga yaon at siya'y nakinabang ng 5 pang talento. Sa kanya ding paraan ang tumatanggap ng 2 ay nakinabang ng ibang 2 pa. Datapwat ang tumatanggap ng 1 ay yumaon at humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Sapagkat nga ng mahabang panahon ay dumating ang Panginoon ng mga aliping yaon at nakikipaghusay sa kanila. At ang nakatanggap ng 5 talento ay lumapit at nagdala ng 5 pang talento na nagsasabi, Panginoon, binigyan mo ako ng 5 talento, narito ako'y nakinabang ng 5 pang talento. Sinabi sa kanya ng isa ng kanyang Panginoong mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kaunting bagay, pamamahalaan kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. 22. At lumapit naman ang tumanggap ng 2 talento at sinabi, Panginoon, binigyan mo ako ng 2 talento, narito, ako'y nakinabang ng 2 pang talento. Sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit naman ang tumanggap ng 1 talento na sinabi, Panginoon, nakikilala kita na ikaw ay taong nangagmamatigas na gumagapas ka doon sa hindi mo hinahasikan at nag-ani ka doon sa hindi mo sinabugan. At ako'y natangkot at ako'y yumaon at aking itinago sa lupa ang talento mong narito ang talento mo. Narito, nasa iyo ang iyong sarili. Datapwat sumagot ang kanyang Panginoon at sinabi sa kanya, ikaw na aliping masama at tamad. Nalalaman mong ako'y gumagapas at hindi ko hinahasik at nag-ani doon sa hindi ko sinabugan, gayon pala'y ibinigay mo sana ang aking salapi sa nagsisipangalakal ng salapi
At nang sa aking pagdating ay tinatanggap ko sana ang ganang akin, pati ang pakinabang. Alisin nga ninyo sa kanya ang talento at ibigay ninyo sa may 10 talento, sapagkat ang bawat mayroon ay mabibigyan at siyang nagkakaroon ng sagana. Ngunit ang wala pati pa ng nasa kanya ay aalisin sa kanya. At ang aliping walang kabuluhan ay inyong itapon sa kadiliman sa labas. Diyan nga ang pagtatangis at pagngangalit ng mga ngipin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Gising na po ba tayo, maminamahal? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Talagang familiar tayo dito sa ating binasang talata, di po ba? Amen. Alam niyo, maminamahal, sa pagbibigay ng ating kasapong bahagi at tandog, ang dami pong pamamaraan upang maintindihan o maunawaan natin. Dahil paulit-ulit man natin itong i-explain o ipaliwanag, pero hindi natin ginagawa, useless. Pero dito, maminamahal, sa ating binasang talata, 3 klaseng taong nakikinig kung paano i-explain itong pagbibigay ng ikasapong bahagi at handog. Ihinahalang tulad ito, maminamahal, sa umagang ito, itong eksplanasyon ng isang halimbawa. Isang manager daw ng malaking tindahan, may inutos doon sa pinaka-manager. Nagkaroon po ng terribling sakuna, may mga problema na kinakaharap during the time na yung kanya pong pinamahalaan na malaking kumpanya ay nagkaroon po ng chaos, kumbaga nagkaroon ng problema sa kanyang palibot. Maminamahal, medyo dumanas ng grabing paghihirap ang mga tao. Tumawag ang kanyang manager. Ang sabi niya, o yung may-ari, ang sabi niya sa manager, "Manager, lahat ng anumang mayroon tayo diyan, lahat ng iyong pinamahalaan, ipamigay mo yan doon sa mga nasalanta." Ang problema dito, maminamahal, nung marinig ng manager, abay, napakalaki nitong ari-arian ng aking amo. Susundin ko kaya yung sinabi ng amo ko o pinakikinggan ko lang siya? Dahil hindi basta-basta ito, ipamahagi ko lahat. Nagkaroon nga ng chaos, nagkaroon ng problema doon sa kanyang paligid. Nakita ng manager na nangailangan talaga ang tao. Ang tanong dito, kung susunod ba ang manager? Ganon din, maminamahal, ang tanong sa atin ngayon. Itong utos ng pagbibigay ng ikaputhandog ay utos ng Diyos. Nagmamay-ari ng langit at lupa. Ang tanong dito, ikaw ba ay susunod? Kaya nagbigay siya ng 3 halimbawa. Yung binigyan niya ng 5 talento, karakadaka na mamalakaya. At nagbunga ng 5. Yun binigyan niya ng 2, na malakaya kaagad, nagbunga din ng 2. Pero yung isa ay itinago po. Itinago. Nagdig siya sa lupa, humukay siya sa lupa at kanyang inilagay. Itinago. Nung dumating ang Panginoon, yung nagbigay ng mga talento, sabi ng 5, "Panginoon, ito po, bunga, 5 sa iyong ibinigay na 5. Sabi naman ng 2, "Ito po, Panginoon, 2 ang binunga doon sa 2 na binigay mo." Sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, yung Panginoon, sabi na, "Mabuti at maayos na sumunod na mga alipin o gumagawa. Sinunod ninyo, makiisa kayo sa kagalakan ng inyong Panginoon." Ang sabi ng banal na kasulatan. Pero yung isa, maminamahal, akala niya, napakaganda na ng kanyang ginawa. Sabi na, "Mahal na Panginoon, alam ko, nag-aani ka, gumagapas ka, kahit hindi mo palayan, hindi mo ipag-aari. Kaya natakot ako, yung 1 talento na binigay mo sa akin, ito po, tinago ko sa lupa at ngayon, ito na, kinuha ko na, ibabalik ko na sa iyo." Anong sinagot, paminamahal ng mahal na Panginoon? Ang sabi na, "Ikaw na tamad at walang kwentang alipin. Kunin nga ninyo ang talento na yan at ibigay doon sa may pinakamaraming binigyan ko." Yun doon sa 5 na naging 10. At ang sabi na, order ng Panginoon,
itapon niyang alipin na yan doon sa naging ningas na apoy, doon sa impyerno. Simple lang, maminamahal, kung unawain natin ito with regards of giving our tithes and offerings. Andyan ang utos. Manager lang tayo. Nasa atin kung sumunod tayo o hindi. Lahat ng anumang mayroon ka, ipinagkatiwala lang yan ang mahal na Panginoon. Nasa sayo ang pagsunod, nasa sayo ang pagkontrol. Amen. Amen. Eh kung talagang totoo kang Kristiyano, totoo kang nagmamahal sa Diyos, anong tularan mo? Yung 5, yung 2, o yung 1? Karamihan ngayon, ang tinutularan yung 1. Kaya tingnan mo ang ating buhay, hikaos, wala pa rin nangyayari. Parang rat race, talagang nagipagpatintiro tayo sa kahirapan. Dahil makasumpong lang ng kunting pagpapala, pag pinaliwanag yung pagbibigay, sasabihin kagad natin, bakit? Yan bang nagpapaliwanag? Ang mahal na pastor ba? Ang mga nangasiwa ba? Ang nagsasakripisyo? Ako naman Ako ang nagtatrabaho, ako naghanap buhay, pagkatapos basta-basta ko na lang ibigay lahat. Ang tanong nga dito, hindi naman sa'yo lahat yan. Mayroon ka lang party diyan. Bakit ang hiningi lang naman ng mahal na Panginoon ay yung kanyang party? Samantalang ang buhay mo, kalakasan mo, kalusugan mo, lahat na mayroon ka. In-explain natin yan last Tuesday. Na anumang mayroon tayo, lahat ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kaya pala, kahit anong paliwanag natin, ang ating gawain ay ang Miyerkules, gawin nating Martes, hindi natin nakakasama. O ang ating overnight, gawin na nating Huwebes dahil luluwas nga tayo. Hindi natin nasusunod dahil ang bunga niyan, walang kakayahan ang Diyos para magpala sa iyo, magpala sa atin. Konting ulan lang, natatakot tayo. Bunga yan ng inyong hindi pagtatapat, ng ating hindi pagtatapat. Dahil kaya ng Diyos, may kakayahan ng mahal na Panginoon. God is able. Amen. Sabi na sa Malakay chapter 3 verse 11, sawain ko lahat ng mga mananakmal. 4:19 po ng Pilipos, lahat ng bagay ay kayang ibigay ng mahal na Panginoon. Suplayan ang iyong pangangailangan. Amen. Amen. Ang problema, ang ating tinutularan ay yung inilibing, yung talento, tinago. Kaya ang tawag sa iyo, tamad at walang kwentang alipin. Ay ayaw ko yata kung ako po ang pagsabihan ng ayaw kong marinig yan. Gusto ko kung anong ginawa nung may binigay na 5 talento at 2 talento, yun ang aking gagawin. Diyan ninyo ipipicture out. Diyan natin ipicture out ang ating pagbibigay sa kasalukuyan. Kung ito na ba ay nakabatay sa sinabi ng banal na kasulatan, mayroong nagbibigay na hindi nagtatapat sa katotohanan lang po. Dahil madaling magbigay, ano lang mabunot mo, pwede ka magbigay. Pero ang pagbibigay na ito ay dapat angkop, tama doon sa pamantayan ng ating mahal na Panginoon. We are talking about tithes and offerings. Sinabi ng Malakay chapter 3 verse 8, will a man rob God? Yes, you have robbed me. Wherein ye have robbed me in giving your tithes and offerings. Tingnan niyo po, sabi pa nga mga minamahal ng Biblia, may katuwiran din yung naglibing nung 1 talento. May katuwiran tayo. May pangailangan ako mahal na Panginoon. May bayaran ako sa elektrisidad, may bayaran ako sa tubig. Estudyante ako. Marami tayong mga katuwiran. Pero ang sabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang ang sayo, ang sa mahal na Panginoon ay sa mahal na Panginoon. Kaya nga magtanong ang mga Pariseo, mga Sanhedrin, matatalinong tao nung kanyang kapanahunan ng ating mahal na Panginoon. Excuse me. Tinitempt ang ating mahal na Panginoon. Nang sabi niya, natutuwid ba o mararapat ba? Nararapat ba? Matuwid bang magbigay kayo si Sar? Ang sabi ng mahal na Panginoon, pakita ninyo yung pini, yung pera. Pinakita nila, sino bang nandyan? Sinong litratong mayroon dyan? Akala nila, maisahan nila ang mahal na Panginoon. Nung sinabi ng mga Pariseo, mga pare, mga Sanhedrin, nagtuturo na ng batas sa iglesia during their time. Ang sabi ng mga Sanhedrin, mahal na Panginoon, kay Cesar. Sabi ng mahal na Panginoon, ibigay kay Cesar ang para kay Cesar. Pero ang sa Diyos ay para sa Diyos.
So, hindi tayo pwedeng mangatuwiran dahil may katuwiran ng mahal na Panginoon na dapat nating sundin. Hindi naman siguro mabigat ang katuwiran ito. Amen? Tingnan mo yung mga sumunod. Ang sumunod, pinagpapala. Pero ang hindi, hanggang ngayon. Kaya sabi ko nga, tawag ko, rat race. Ibig sabihin, para talang nakipagpatintero, tulad ng mga daga, tulad ng mga manok, isang kahig, isang tuka. Amen. Amen. Ang pangako ng malapan, pagiginhawain tayo. Amen. Kaya nang magpayaman. Dahil siyang may-ari ng pilag at ginto. Lahat ng ating nakikita sa mundo, buhay natin, lahat anong mayroon tayo, pag-aari ng mahal na Panginoon, ipinagkatiwala lang sa atin. Kaya nga, maminamahal bilang manager lang, anong mag-isip ka pa ba? Akin na lang to, total manager naman ako. Ang utos nga sa iyo ay ipamigay mo sa tao dahil may chaos ng lugar na, yung lugar na kinalagyan ng kanyang malaking kumpanya. Alangan namang ariin mo yun, suluhin mo. Ganon din tayo. Minsan pag pinagpapala na, nakasumpong na ng biyaya galing sa mahal na Panginoon, nakalimutan na po yung nagbibigay ng biyaya ang mahal na Panginoon. Dahil yumaman na, nakabili na ng maraming sasakyan, makabili na ng maraming lupain, may house and lot na, ay nakalimutan na. Pati gawain ng mahal na Panginoon, inayawan na. Abay, hindi natin alam na ang mahal na Panginoon ay nanunubok lang yan. Kaya niyang bawiin lahat. Sa isang iglap. Amen. Amen. Yung mga sunog dyan sa Metro Manila, tingnan nyo. Sabi ng ibang nasusunugan, 10 taon, 20 anyos, 30 anyos. Talagang aking pinaghirapan. Doon sa abroad ang bahay ko ngayon. Sa isang iglap, 1 oras, 2 oras, 3 oras, tupok ang bahay ko. Pati yung mga ipon ko, pati yung mga titulo sa lupa, nasunog pa. Tingnan nyo, ganun ang mahal na Panginoon. Pag binawi sa atin lahat yan, ang mahalaga nito ay ang pagsunod sa kanyang banal na kautusan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya alin bang madali, alin bang mahirap? Walang mahirap sa pagbibigay kung ikay maging matapat. Ang mahirap, ang minamahal, ay yung hindi pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, sa utos ng ating mahal na Panginoon. Here, the conclusion of the whole matter, sabi ni Solomon, fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Matakot ka sa Diyos at ibigay mo ang nararapat para sa mahal na Panginoon. Dahil duty ng tao, ating katungkulan, atin pong talagang dapat gawin. At mali po yung subukin niyo ako sa mga bagay na ito. Ang sabi diyan, maminamahal, prove me now. Herewith, prove me. Patunayan ninyo. Kaya kailangan ibigay talaga ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Hindi yung subukin. Pag sinabi mong subukin, para namang sino tayo para subukin ng mahal na Panginoon? Ang sabi ng mahal na Panginoon, prove me now herewith. Kung iyong gagawin, susundin yung pagbibigay na may katapatan, lahat ng bagay ay posible sa mga Kristiyanong matatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sa umagang ito, alam nating lahat. Sabi nga ng 2:13 ng Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pagbibigay, ang pinagpapala, kundi yung nakikinig at ginagawa, binibigay ang pag-aari ng malapit. Sila ang pinagpapala. Sila ang aariing ganap sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Narito po ating beloved elder, Brother Marlon de Vera, upang ipagpipray po natin ating pagkakaloob, upang yan po ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Gising na po para makinig na po tayo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating buhay. Kayo sa manalangin. Hallelujah.